sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, great-grandchildren, grandchildren-in-law, amen. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama dear, amen. At ang mga beloved na elders po na kapiling po natin, sa mga beloved po choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasuhan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Amen. Katuwang po ang kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister, Ate Vines. Praise the Lord. Sa mga beloved viewers po natin, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain na ating pinakamama na Penso Cristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama dear, amen. At mga beloved children, praise the Lord. At nait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin pong ibigay ang pinakamataas na papuri sa araw na ito sa ating pinakamamahal na Panginoon na karapat-dapat lamang tumanggap ng pinakamataas na papuri. Amen. Sinasabi ng aklat ng mga awit, kabanata 100, talata po ay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Muli aklat ng mga awit, kabanata 47, talata po ay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng tagumpay. Amen. Ating purihin natin pinakamamahal na Panginoon ng ating buong lakas, amen, ng buong puso, ng ating buong kaluluwa, may kagalakan sa ating mga puso, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, iniibig niya, amen, ang may masayang puso, amen, nagbibigay ng masayang papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating papuri, kapag nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Itaas po ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin po ang habag ng ating dakilang Diyos na tayo po'y patnubayan, samahan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pananambahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami umalapang sa nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami umalapang sa hallelujah, nagsisisi, nagpapakumbaba sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, kahabagan mo po kami, patawarin mo po kami, hallelujah, hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming minamahaling ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, at hallelujah, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mula sa kupunan, hallelujah, ng mga beloved adults choir, beloved children choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Sa aming pagbibigyan namin kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, igit sa lahat langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, o malapang Jesus, i-provide mo po kanilang pamasahe, ang kanilang sasakyan, at aming hinihiling, o malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, o malapang Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, o malapang Jesus, pagpalain mo po kami, hallelujah, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarang pangalan, pinakamamahal na Hesus Kristo, hallelujah. We bind the power of darkness, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. At bago po tayo natin makalimutan, ating pong binabati, ating pong
dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ating pong Minister Weldy James Almeida Jr., amen, ng isang happy birthday po. Praise the Lord po. We love you po. Praise the Lord. The mighty name of Jesus. Praise the Lord. At tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito.
susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita. Sa buhay ko, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita. Sa buhay ko, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake at the likeness. I want to be, oh yes, like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Ay kapilihan, ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, at kabanalan mo. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y hilapit mo aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko ay nagwakas at ako'y iyong ginawag. Iwan ang sa bilang uwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, langit ko, hallelujah, sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, sa gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? O landas ko ay nasa kadiliman, bitiyan ang nilalakaran. O hirap at lungkot ay laging pasay. Tila ba wala ng katapusan?
lahat ng hirap ay naparang. O buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Thank you so much, Jesus. Iwanan niya'y nanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging napamahalan ko. Ang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dating tinago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. O buhay kong dati, tinago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, diyan kong ako ligtas. Salamat po, mahal na Jesus. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Hallelujah. O liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y lagi niya mamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Ay naparang. O buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo. Nagkaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Hallelujah. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig ko ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupuri na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O ang lahat ibinigay mo, pati na ang buhay ko. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo. Kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Ang lahat ibinigay mo, pati na ang buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay
sabay-sabay. Awit ng pasasalamat at ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat at ialay. Awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilaban mo ang tinig. Awitin mang kalangit, sabay-sabay umibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Turing awitin at ikinalay. At ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin at ialay. Awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting magkalangit, sabay-sabay humihiling. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kung kay sarap talaga ang magburi sa'yo, Panginoon, di na kayang pigilin ka ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng mapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri, men. Sa'yo, Panginoon, di na kayang pinulan ka ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. An angel of the Lord came down to earth one day, and he sat in my room. As I began to play, a smile formed on his face, a tear grew in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir in heaven singing county council song, and the singing to the master ran along way all day long. And it never feels so on my heart, no matter where I go. Singing and starting to sing, as an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but a teardrop in my eyes, singing thanks down to the Lord in a sweet by and by. There's a choir in heaven singing county council song, and the singing to the Master ran the Lord all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Holy God loves down the music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you'll see me in the
that's why around the Father's throne a smile upon my lips, but the teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing out the gospel song, and singing to the Master right along the whole day long. And it never feels to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love sounded music, earth and angels told me so. There's a choir up in heaven, singing down the gospel song, and singing to the Master, right along the whole day long. And it never feels to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love sounded music, yes, and angels told me so. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Hallelujah. Oh, down through the years, you never felt me yet. Thank you so much for the Jesus. I'll never forget when I cried, you answered me. And by your stripe, you heal my disease. But I'm not confessed, my whole life you have lived, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me there, and I never forget. Then you paused in Calvary. All my Jericho, all my Red Sea, you beat my every knee. Oh Lord, I do live, and I never forget. I never forget what you did for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me there. I never forget. I never forget what you did for me. Thank you so much, Jesus. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me there, and I never forget. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see there be thou wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see with me thou wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh
ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga nang si Kristo ang aking kasama. Kay ganda ng umaga, kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat sa Kanya lamang nadamang pagmamahal. Naging maganda ang umaga nang si Kristo ang aking kasama. Dahil tanging lahat at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno ng gulay. Ulam man ay maglim, gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y napiling. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusan. Sapagkat sa Kanya lamang nadamang pagmamahal. Naging maganda ang umaga nang si Kristo ang aking kasama. Diyan ang lahat at katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno ng kulay. Amen, hallelujah. Ulang ay maglim, gabi man ay dumating, may umaga na rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Oh, created me and when you right here, created me now.
what you like. But in one day I looked to Lord, and now I'm happy again. Oh, Jesus, Lord, has made this with me. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, Lord, has made a change with me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus, Lord, has made a change with me. It's been a great change. Sadya kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsama mo, O Jesus, sa'yo ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ang purihin. Awit ko, ikaw ay pampangin. Bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo'y ko ay tunay na tunay. Pag-ibig anak na labis mo minahal, kaya nangawit ko'y para sa'yo. Hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko, ikaw ay sampangin. At sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko, ikaw ay sampangin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, Kalinga mo sa akin, lagi nakatuon. ikaw naruroon sa aking tato. At sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong tutukan, kung daigdig man ang iyong tutukan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Hallelujah. Ang Diyos kami tumahawi sa'yo. Nagkagumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas sa Diyos. Kahit saan na ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ikaw naruroon sa aking tato, at sa'yo walang maitatago. Ang iyong lubukan, kung daigdig man ang iyong tutukan. Sa tawag at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Taas na sa Diyos kami magpupuri sa'yo. Taas sa Diyos kami sumasamba sa'yo. Nagkagumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas sa Diyos.
ibibigay na Diyos sa kapangabunan ko. Sobrang pagpapalay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Hallelujah. Kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap na buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay magpalain. Higit pa sa iyong pinasa, higit pa sa iyong ibibigay ng Diyos sa pagtangapo na totoo. Sobrang ibibigay ng Diyos sa pagtangapo na totoo. Sobrang pagpapalat ng kapitan. Halinan magtiwala sa Kanya. Walang imposible sa aking Diyos. Hallelujah. Kaya niya gawin ang lahat. Hallelujah. Kahirap sa tingin mo, kahirap na buhay, walang imposible sa aking Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong pinasa, higit pa sa iyong ibibigay na Diyos. Pagkakangako na totoo, sobrang pagpapalang tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong pinasa, higit pa sa iyong ibibigay na Diyos. Pagkakangako na totoo, sobrang pagpapalay tanggapin na. Oh, glad to be your servant. Oh, glad to be your servant. Glad to be your servant from the hallelujah. Glad to be your servant one more time. I'm glad you reach out before me. I'm glad you look down and it's you. I'm just with you when you come in the world. And now that you put him on my mind, he's the him of my soul. I want to use this body for my Lord one more time. I'm glad to be the servant. Glad to be the servant. Glad to be the servant one more time.
one more time. Hindi mapigilan kahit sa pag-ibig. Panginoon, hindi mapigilan kahit mahalin. Hindi mapigilan kahit sa pag-ibig. Panginoon, hindi mapigilan kahit mahalin. Naguhumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan, ang paghahari sa puso ko anong hubay. Hindi mapigilan yung kahit sa bahid. Panginoon, hindi mapigilan kahit mahalin. Hindi mapigilan kahit sa bahid. Panginoon, hindi mapigilan kahit mahalin. Sa bawat oras na iyong pinangamalan, ako na iyong pag-ibig sa akin. Ikaw ang sugatan, ikaw ang isipin, ang buhay mo hanggang sa akin. Hindi mapigilan ikaw sa pag-ibig. Panginoon, hindi mapigilan kita mahalin. Hindi mapigilan kita sa mahalin. Hindi mapigilan mahalin. Nag-uusap sa kagalakan, pagkabili at pagkapansayan. Ang katotohanan, ang nagahari sa puso ko at maulubay. Hallelujah! Hindi mapigilan kita sa bahid. O Panginoon, hindi mapigilan kita sa bahid. Hindi mapigilan kita sa bahid. Panginoon, hindi mapigilan kita sa bahid. Wanna hold that love, look at me. Oh Lord, look at me. When there's time, just be here. Lord, look at me. Look at me. Oh Lord, look at me. When there's time, just be here. Lord, look at me. I was singing in this city, all on the people's shore. Holy, please don't move. Singing to my soul. I'm not so what to see. Oh, I'm doing fine. I'm the one who let you now faith in mine. I wanna pray on Lord, to take me, hallelujah, to take me. And there's nothing else to do. Lord, I get you, and I know I get you. Oh Lord, I get you. And there's nothing else to do. Lord, I get you. Meron akong kaibigan, kaibigan walang kanya-himan. Ano siya mapatawad, kahit kaniluman. Hindi kanya mapabayaan sa oras na kalimutan. Nagsawanan, namin siya kahit saan. Sa puso ko'y lumakandong kita, pinabuksan. Hindi na makaya, siya ang tatawagan. Dahil ako makakalanan, at ibigay
There is a power and shout from the mountaintop. Hallelujah. Everywhere you go, everybody you meet, come on shout it. Jesus is coming. Oh, Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that I will know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, he's coming. Who tells you what men singing angels long ago? And they proclaim the sign of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I went to tell that who I heard that Jesus is coming again. Hallelujah! Prepare on the city's streets. Sing everywhere you go. Everybody you meet, come on shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Hey, God, let the world know that Jesus is coming soon. You worship God, God, rock from the over town, and take you to the cloud. You worship God, that came upon the upward, where the Holy Ghost will go out. Open my ears and go on there to wide open and read that love that you got. Praise God! Hallelujah! He is going again. He is going again. Just like the day of Pentecost. He is going again. Doing the Lord is going to the world today. As a prophet to the city. You do the same just the day of Pentecost. It's for you and your children too. You walking up the high, let the window hear. You never have to be the same unless and read that you are Pentecost. Today the glory again. He is going again. Hallelujah. He is going again. Just like the day of Pentecost. He is going again. Lord, the Lord is my power. Yeah, He gives me the power to put the hands of the enemy. When I give people power, He will cast out the power. And with the power of darkness, I will be conquered. Oh, blessed be the name of the Lord, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Let you be in God's service one more time. Kung ika'y may problema at wala siya, huwag nawawala ng pag-asa. Amen! Kung may hilagan sa trono ni Jesus, saan mag-aayos? Hallelujah! Basta niyo ang iwan, kahit binabago, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwalay. Kung ika'y may problema at wala siya, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Kung may hilagan sa trono ni Jesus, saan mag-aayos? Hallelujah! Basta niyo ang iwan, kahit binabago, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Bumalakbak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, lukso kapatid, at si Jesus ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in fact that we realize. We realize. The Holy Ghost in fact that we realize.
My Jesus, give me your life. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hands bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. Praise the Lord. Hands bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, to the Lord. Let the Holy Ghost inside out to be alive. To be alive. To be alive. Holy Ghost inside out to be alive. My Jesus, to be alive. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah to the Lord. It's all for me. And it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's the Lord for me. And it's bubbling up inside. And it's bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord with all my soul. Praise the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless his holy name. Praise the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless his holy hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless his soul. Hallelujah. Bless his holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, there is Jesus. Thank you so much, there is Jesus. We love you, hallelujah. We love you, there is Jesus, hallelujah. Kay sarap magpuri sa ating pinakamamalapang Yesus, amen. Hallelujah, dito po nagtatapos mga minamahal ang mga joyful songs at patuloy pa rin po pa tayong magpupuri sa ating pinakamamalapang sa pamagitan po ng solemn songs, amen. At tayo po pangunahan, mga minamahal, ating beloved brother, John Noel Braganza, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved kapatid, muli tayo po mga minamahal ay magkaisang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay muling samahan, patnubayan ng ating pinakamamalapang Yesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami umalapang Yesus na pupuri, nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin. Marami pong salamat sa lahat na mapagpapala mo, umalapang Yesus. Hallelujah. Lubos-labis po kami, umalapang Yesus, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat isa amin, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Narito po kami sa pag-aawitan ng mga makalangit na awitin. Umalapin sa ganang amin, wala po kami magagawa. Hallelujah. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay para sa iyo, umalapin Jesus. Gawin mo pong daluyan ng pagpapala ang mga awit. Hallelujah. At sa makapangyarang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At narito na po ang ating pinagpalang mga awit, mga minamahal, na manguna po sa atin sa mga solemn song, ating beloved brother John Noel Braganza. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother
Alvin Reyes sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin ng praise Lord. Tayo po magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song mga awitin ng praise Lord. You deserve the glory and all the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and all the honor. Lift our hands in worship as we magnify your name. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Receive the glory and all the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. There's no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa na magmamahal. Papuri at pagsamba ang siyo'y aalay.
pupuriya, pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yong mga gawa, at ako'y namamangha. Liya pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yong mga gawa, at ako'y namamangha. Pupuriya pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi mawawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng
Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi mawawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay nagmamahal, biyaya niya ay hindi mawawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat mo, O Diyos, dakila sa lahat. Sa Panginoong Jesus, ako magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaraman. Ang Panginoon tapat kailanpaman. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaraman. Ang Panginoon tapat kailanpaman. Biyaya niya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siyang dumaraman. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Biyaya niya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay ligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Biyaya niya at habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat
buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ang iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Kung ika'y nanlalambing, wala kang malapitan, at para bang ang daigdig sa'yo'y nagkapasya. Alalahanin mo sa pagsunod sa Jesus. Minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na ako ang iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ang iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, Sa buhay ko'y sapat. hindi man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na ako ang iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Kung ika'y nalalambing, wala kang malapitan, at para bang daigdig sa'yo'y pinapasa. Alalahanin mo sana. Minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. O biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Hindi man karapat-dapat na
ko ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba. Ituloy ng iba. Ang Panginoon'y kamay, kailan pa man. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak ka sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. At papunot pagsamang alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapalala ang iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak ka sa mundo. Maliyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Ipapulit pagsamba alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Ipapulit pagsamba alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Ipapulit at samba alay sa'yo.
Karapat-dapat kang nga sambahin, karapat-dapat kang nga purihin. Ang iyong kabanalan at ang iyong katangian sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na Ikaw ang naging liwanag sa aming daraanan. Imanin na natisan man ang kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pagpupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pagpupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pagpupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan.
sagad patuloy na papupurihan. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo, walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo, walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo, walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Pagkat wala nang pagsubok ang dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kaniyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isasiyo. Sa iyong paglakad sa lakas ng buhay, maraming pagsubok ang iyong inaranasan. Subalit bigat mo
ng daruma ang iyong mga mata ay puno pa ng luha pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya kahit kay bigat na iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na binaranas mo na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig. Ang iyong bituin tumatanglaw, likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo walang hangganan, nananatig di mapagkailanman. Alam mo ginagawa, nakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ikaw pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ikaw pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupit ba ito kaawan, manahin man naging ang buhay sa'yo'y buong katiyakan
pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Pag-ibig mo walang hangganan, mananatili magpakailanman. Pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Malupit man itong kaaway, magalit man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa pusa, sa sana kong buwan. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinapis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang buhay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa akin ang bawat buwan. Nangangin ko, Panginoon, buhay ko'y papalain kailanman.
sarap ngang damhin. Pag-ibig mo sa amin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod ang pag-ibig mo sa akin nananahan. Kalangit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, buhay ko iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayang ang pag-ibig mo sa akin mananahan. Kalangit ko, Panginoon, buhay ko palain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, iyong iniligtas, iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas, iniligtas. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there be some wicked ways in me. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways, O Lord. Lead me in the ways everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the ways everlasting. Keep trusting in my Lord. I still walk alone. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. Storm clouds darken in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting in my Lord. I still walk alone. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me song. Through the storm clouds darken in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. Oh, how I love Him, how I adore Him, my birth, my sunshine. I only know the great Creator, He
became my Savior, and all God's fullness dwelleth in me. Oh, story and believing story, my God and Savior came, and Jesus says His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, Jesus, and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. We're together again, praising the Lord. We're together again, we wanna go. Something good is going to happen. Something good is finished, so we're together again. We're praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again. We're on a call. Something good is going to happen. Something good is finished, so let's together again. We're praising the Lord. Sama tayo, mapuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagkapalang. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. I will sing deep and say, out of the peaceful shore, there we deeply stay living, seeking to rise no more. Like the master of the sea, heard my despairing cry. From the waters, looked at me, now say, am I want to tell you what love, you tell me, oh love, you tell me. When there's nothing else we have, oh you tell me, I want to tell you what love, you tell me, oh love, you tell me. When there's nothing else we have, love you tell me. So ever to Him I pray, in His blessed presence live, ever His praises sing. Love Him mighty and so true, where is my soul that song? Faithful, loving, so pursued, to Him belong. I want to tell you her love, you tell me, oh love, tell me. When there's nothing else we have, oh love will tell me. I want to tell you oh love will tell me, oh love will tell me. When there's nothing else we have, love will tell me. But it's shouting from the mountaintop, proclaiming in the city street, singing everywhere you go. Well, everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world go. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming.
Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, may bahay ako sa langit. Handa sa akin kung tayo'y naroon na. Puso ko'y masaya, magbahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Praise, come to praise thy coming King. Come to praise, come to praise, come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free, the devil had me bound. Jesus set me free, the devil had me bound. But Jesus set me free, the devil had me bound. Jesus set me free, glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi nanunuma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit. Handa sa akin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the bars of darkness underneath my feet.
and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mga Panginoon. Diyan po nagtatapos ang ating pong unang bahagi ng ating pong mga pag-aawitan, mga joyful, mga solemn na awitin. At kayo po mga minamahal ay magantabay mainam, lalo ang ating pong mga minamahal ng mga bisita, sapagkat lahat ng ating gagawin ngayon ay pawang pagpupuri at pagdadakila sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang po lahat sa kapaiturutan ng ating beloved Elder Preacher, ako bumabati na isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinangunahan po natin pong ginagalang at minimanibang lista, ating beloved evangelist, Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng nagalagalak ay sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Let's make a festivity. Amen. Ayan po mga minamahal, yung ating pong worship, a worship that is, kumbaga aabot sa kaloratian ng ating mahal na Panginoon. Amen. Wala po tayong ibang gagawin ngayon mga minamahal, pag-uusapan at iisipin, kundi ang pawang kabutihan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we also greet our beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome at kayo po ay magantabay. Saan man kayo naroon ngayon, anumang inyo pong kalagayan, anumang karamdaman, meron kayo mga problema, kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya magantabay lamang po kayo mga minamahal. Huwag po kayong tumigil, huwag kayong mapagod sa pagkikinig ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, mapalad ang sino mang humahanap sa Diyos. At sa oras ito mga minamahal, ay talagang itong araw na yon mga minamahal, at ating pong luluwalhatin, dadakilain ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And of course, we cherish and blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, ating po silang binabati ng magandang umaga, maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa lahat ng ating pong of course, pinangasiwaan ng ating pong beloved ordained preacher, ating beloved brother Buboy Nier sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, sa ating beloved brethren, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At this is kumbaga, A and B celebration. Amen? It's a double celebration. Aside from this is the day of the Lord, ay ganyan din po mga minamahal, pinagdiriwang ng buong pamilya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry worldwide. Amen? Ang kaarawan ng ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Of course, at ganoon din po sa kanyang kaisa-isang anak na lalaki, ang ating beloved minister Welde James Almeida. Happy birthday po! At talagang kami po ay lubos na nagagalak, mga minamahal, bawat Kristiyano ay nagagalak, sapagkat sa paggamit sa inyo ng mahal na Panginoon, kami po lahat ngayon ay pinagpapala. Narito kami kung saan kami naroroon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin pong pinaghanda ang mga susunod na bigay pasalamat. Sapagkat itong mga testimonies nito, sabi ng Biblia, these are testimonies of Jesus na inilagak sa bawat isang Kristiyano, mga minamahal. Hindi ito patutuon ng tao, ito'y patutuon ng Diyos. Amen? Amen? Kaya walang bida sa patutuon na ito, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bawat tatayo dito, hindi sila ang bida. Ang pinag-uusapan natin ay Diyos na nagpapala sa kanila. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pong pinaganda mga sumusunod, mga minamahal, ating beloved brother George Bigaong, ating beloved sister Corazon Soto. Ganun po, ating pong pinaganda, ating beloved brother Deo Rodriguez, sa ating pong beloved sister Norma Vinluan, at ang ating pong beloved brother June Amaro, at ang ating beloved sister Christine Cualquiera. Sila po mga minamahal ang nabigyan pagkakataon at pinagpalang lubos, at hiniling po sila po magsipaganda para sa kanilang ipapahayag ng mga pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng handa na makinig ng mga buhay na patotoo, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord!
Tuloy-tuloy na po tayo mga minarito na po. Ang ating mga kapatid, pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Ating beloved brother George Bigaong. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Corazon Soto. Beloved adults choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinakaspapuri, pagwawalhati, pagdadakil at pagsamba ay natatangi po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon din po, aking pong muling pinapaabot ang aking paggalang sa ating beloved evangelist Wildy Estrada Almeida, sa kanilang beloved children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kakibat ng kanyang beloved na anak, sa ating mga beloved elders, nakapili po natin ngayon sa inyo po mga kapatid, mga baguhan, mga odatihan, tayo po lubos, muling pinagpala ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At I will take this opportunity to greet also our beloved evangelist Wildy Estrada Almeida. Amen. Maging sa kailang beloved Sans, ating beloved minister folks. At tunay nga po mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa kahabagan po lamang niya, kapiling po natin ang beloved pastor. And sila po ay patuloy pa rin nanalangin para sa atin. At Amen. tunay, That's right. salamat sa ating pinakamamahal sa at ako po ay bumabati ng happy birthday sa kanila po mga minamahal. Mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ito, bagamat di po karapat-dapat, ngunit minarapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na ako po yung muling ma-share naman sa inyo mga pagpapala, mga biyaya, na kung paano po kami mga minamahal pinagpala po sa gawaing to, dahil po mga minamahal yung balingkod, ay hindi po lubos sa kalain mga minamahal, na isa panaginip mga minamahal ay ako po mga minamahal makakapiling yung mga kasama nyo sa paglilingkod sa gawain to mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po yung balingkod mga minamahal ay laki po sa mga piling ng mga pari mga minamahal na kung saan halos doon na po ako tumira sa dambuhalang reliyon, simbahan, sa kumbento mga minamahal. At akala ko po tama po yung aking ginagawa dahil kapiling ko po akala po ilang mga banal na tunay nga po mga minamahal. Isa rin po ako mga sa nagpupunas-punas ng mga rebulto noon, halos sa gabi-gabi, halos sa tagro-rosaryo mga minamahal. Parang akala ko po na ako may banal na po, akala po ng iba ako may banal na po pagka sa loob ng simbahan. Subalit paglabas mga minamahal, nandiyan pa rin po yung typical mga minamahal na ginagawa ng makasanlibutan. Nandiyan po rin po yung aking pagmumura, nandiyan po mga minamahal yung aking mga kayabangan, mga minamahal na makasanlibutan, wala pong pagbabago. Hanggang sa ako ay magbinata mga minamahal at dadako po sa dako ng Pasig upang maging tulungang pari mga minamahal dahil yan po ang pangarap ng aking mga beloved loved ones mga minamahal. Actually po, yung aking mga kabats ko ngayon, sila po ay namamayagpag ngayon doon mga minamahal. Sila po ngayon ay talaga kakala mo malamay siya na kanyang putirahan. Kaya nga po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal sa paglaki sa pagkakako ng Pasig mga minamahal, doon ko po naranasan mga minamahal na kasama ko po yung mga kaparihan dyan, yung mga namumuno po dyan sa dambuhalang reliyon na kung saan pumapasok po kami sa kasiyahan, pag may binyag, mga kasal, andyan po natuto pong uminom yung kabalingkod. Hanggang umabot, hindi lang sa pag-inom ng alak, mga minamahal, umabot sa naging talamak sa alak. At hindi na po makatulog kapag hindi na po nakakainom, nakakamoy ng alak, mga minamahal. Ilang taon ko rin po yung mga minamahal, na talaga dinanas, mga minamahal, di po ako nakatulog pag dito. Hanggang naging problema na po ako ng mga kapulisan na aking mga beloved loved ones sa dako ng Pasig, mga minamahal. Hindi na po ako mapigilan hanggang Pasko't bagong taon, mga minamahal. Halos matulog na ako sa munisipyo, mga minamahal, sa kulungan dahil mga minamahal sa aking mga kagawagan ng alak sa paglalasing, mga minamahal, sa mga barkada ng mga minamahal. Subalit mga minamahal, napakarami ng ginawa sa akin ng beloved. Pumasok na ako, binigyan, nagpa-counsel na mga minamahal sa iba't ibang doktrina, iba't ibang gawain din mga minamahal akin napuntahan. Walang pagbabago, hanggang isang araw mga minamahal, yung aking kasama sa trabaho, sabi niya, subukan mo sa amin. Walang imposible sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, ang sabi sa akin, ililibre kita, merienda lang. Mga minamahal, sabi niya, pakakainin kita, bubusugin kita. Mga minamahal, sa alam ko literal na pagkabusog, mga minamahal, sumama ako, pinagbigyan ko. Sa dako na luneta ng kursada yun, mga minamahal. Hanggang dyan, mga minamahal, hapon po yun, hindi ko po akalain, mga minamahal, na kung ano yung akin napunta, nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan, nagiiyakan, grabe ang kagalakan na nadama na aking kapaligiran, mga minamahal. Ako po, hindi ko po naranasan yun, mga minamahal, dahil yung lahat na napusukan ko, mga minamahal, ito palang kako, yung ganitong uri na pagsamba. Alam niyo po, mga minamahal, ang kapapalubog yung araw na observe ko kung gusto ko nang umalis, subalit
Nandiyan nahihiya ako mga minamahal dahil nasa crowd kami, malayo yung aming dadaanan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pinagmamasdan ko lang po yung araw. Mga minamahal, paawit na po yung ating beloved kindness, dearest, and kuwas na ako ng main. Nandiyan po mga minamahal na nagulat na lang po yung abal lingkod nung kami umaawit na po ang beloved choir. Habang pababa po yung araw, nagulat ako parang yung aking kamay mga minamahal, nakataas na rin po, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Hanggang nung kami patanggapin mga minamahal, nandyan mga nung mangaral po ang ating beloved evangelist Wilson Almeida. Siyempre, Katoliko po mga minamahal, nandyan po yung doktrina na akin na pag-aralan. Nandyan po mga minamahal, sabi ko, grabe itong magsalita. Alam niyo po mga minamahal, gusto kong tumayo at gusto ko, hindi ko alam kung sa sarili ko kung anong dapat kong gawin. Nanginginig ako mga minamahal dahil parang niyurakan, tinapaktapakan niyo aking pagkakatolicism mga minamahal. Subalit, sabi sa akin, nagkakag sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang magalit, tina mo ang banal na kasulatan. Yan ang katotohanan, sabi niya, pakinggan mo ang kapangaral. Alam niyo po, sinundan ko po mga minamahal. Nandyan po nalilimunagan yung aking isip mga minamahal at sabi ko bakit hindi ko ito napag-aralan. Dahil bawal po kami humawak ng Biblia noon, revise yung aming pinag-aaralan mga minamahal. Subalit mga minamahal, nandyan po mga minamahal at dako po na kami may patanggapin mga minamahal. Ang iyong balingkod, susunod-sunura na lang po mga minamahal at doon ko po naramdaman mga minamahal. Parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan. Praise the Hindi Lord. ko po alam mga minamahal, may bumuhos na parang malamig na tubig sa katawan at doon ko naranasan mga minamahal, estadang buhay ko, mga minamahal, pagtulo ng aking luha, mga minamahal, at doon mga minamahal, behind that tears, mga minamahal, para ako nabulutan ng tinik at nadama ko ang kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, labis ako nagpapasalamat mga minamahal, na yung kagalakan isang araw na yan, mga minamahal, na ako patanggapin natin, beloved evangelist, alam niyo po mga minamahal. Yung kagalakan na yan, naramdaman ko pa rin po hanggang ngayon sa patuloy na yung paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, dati nung baguhan pa po ako mga minamahal, yung patotoo, hindi po ako naniniwala mga minamahal. Ang sabi na, through prayers lang mga minamahal, dyan ay gagaling ang may sakit. Sabi ko, hindi po ako maniwala mga minamahal, subalit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Dahil pinaranas din po sa amin mga minamahal, yung beloved love, yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuan na magkabilang breast ng bukol, mga minamahal. Pina-check up namin sa ako ng Dr. Villafor, mga minamahal, sabi, operahan, bubuksan, wala na ang magawa. Yun lang ang tanging paraan dahil wala na pong gamot, mga minamahal. Tumalabas na po yung push, yung nana, mga minamahal, yung dugo, mga minamahal sa kanyang breast. Magkabilang breast niya, mga minamahal. Hirap na hirap, hindi na po makagalaw, ni magsinop ng kanyang higaan, hindi niya magawa. Itaas nga lang yung ulo niya, hindi niya magawa. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. A week before, mga minamahal, kami po humingi ng baka prayers, mga minamahal, through prayers na kami nanalain, nagpuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal. Nung pumunta sa Maday sa Ita, mga minamahal, nung pumunta po kami sa Dr. Villafor, check up siya para i-schedule na po mga minamahal. Nagulat po mismo si Dr. Villafor sa pangunang pala natin beloved evangelist Wilson Almeida. Yung bukol na yan, mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po, nagulat po sila, mga minamahal. At ngayon, mga minamahal, ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ilang taon na po, mga minamahal. Yung aking beloved wife, malakas at lubusan na po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, mga minamahal. Yung kanyang galis, yung kanyang skin allergy, ayaw na pumasok sa school, mga minamahal, dahil nahihirapan na siya magsulat, hindi na siya makasubo ng kanyang pagkain, dahil nadidikit-dikit na po yung kanyang daliri, mga minamahal. At tunay nga po, para mga minamahal, grabe, nagbabasa po yung kanyang mga sugat, mga minamahal. Ang dami na namin nilapitan, sabi, mga langis-langis na mga, kung anong langis, mga minamahal, pinapahid, mawawala, babalik na naman mga minamahal. Ang dami na rin namin kinainom na gamot, mga minamahal, papahid-pahid, kung ano mga minamahal. Subalit walang kagalingan. Ngunit, mga minamahal, isang araw, nung siya po'y dumalo dito at pabautismuhan sa tubig sa ating pinakamamahal, dito po mismo, sa San Carlos Outreach Station, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, nung siya po'y bautismuhan sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking beloved daughter, mga minamahal, siya po'y nilinis, pinagaling na lubusan din po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, yung aking beloved mother, yung aking mama, mga salaman, mga minamahal, na kumatos, mga minamahal, in 3 days, mga minamahal. Tinawag sa akin, na aking mga kapatid, huwag mo na intindihin, kuya, si mama, wala na. Akala ko po, wala na po talaga siya. Nasabi niya, hindi na, nakumatos na. Dahil po yung mga kamag-anak po namin doon, kung hindi lang po sa pagmamayang sa dako ng Cagayan, halos sila po yung mga doktor, mga nurse, yung po mga ano po nila, yung aking kapatid, siya po sa health center na mamahala. Alam niyo po, mga minamahal,
Sabi niya, huwag ka na mag-alala kuya, yung pagkaratayin kay mama, sabi niya, ano na, nakahanda na lahat, sabi niya. Sabi ko, bakit ano nangyari? Nakumatos si mama, alam mo naman kung pag nakumatos. In 62 years old, mga minamahal, ay yung kanyang utak, mga minamahal, ay talagang wala na pong dapat pag-asa, mga minamahal. Subalit kayo na ng palataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya, umuwi ka lang kuya, para makita mo pa siya humihinga at mainit pa. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, umuwi po ko ron, wala po kung ibang dala-dala, kundi yung aking pananampalataya, yung mga patotoo na aking narinig dito sa amin naranasan, yung mga paniniwala po ng mga minamahal. Pagdating ko po doon, mga minamahal, sa dako ng ospital, hindi ko pinakinggan, hindi ko po natingnan na aking beloved mama, hindi ko po siya pinansin. Ang ginawa ko lang, kinuha ko yung kamay, nagtaas ako ng kamay, humingi ng patawad sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagmamasdan kami, mga minamahal, ng mga tao ron. Hanggang nung magsimula na ako magpuri, mga minamahal, ang sabi nila, bakit pumapalakpak, umiiyak? Para daw ako nasisiraan ng mga minamahal. Sabi niya, hayaan niyo lang. Sabi niya, ganyan talaga sila. Sabi na aking kapatid, mga minamahal. Pabayaan niyo lang sila. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, hindi pa ako tapos mag-joyful, magpapasolim pa lang ako. Magsosolim pa lang po mga minamahal. Yung aking beloved mama, piniginising na po siya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Ang sabi na aking mga kamag-anak, sabi niya, sige, ipasok natin. Alam niyo po, sabi niya may 7.5 centimeter sa kanyang cerebro, mga minamahal. Yung utak, mga minamahal, na blood clot, na muundugo, mga minamahal, na kung saan kabila pag hindi yan matatanggal, wala ring kwenta ang paggising ng iyong mama. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, sabi lang, bubutasan nila, ooperahan, mga minamahal. Ang sabi ko doon sa aking pinsan, mga minamahal, sabi ko, Dok, ano ka ako kasiguraduhan na mabuhay yung aking mama kapag inoperahan nyo? Alam niyo po, sagutin na mga minamahal, hindi kami Diyos. Yun lang ang aming paraan upang matutulungan ang buhay ni Auntie. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, sabi ko kung ganon, sabi ko, hindi kayo Diyos, pero ako ay may Diyos. Na siyang gumising sa akin, beloved mama, na ang sabi niyo, ang report niyo, sabi ko, wala na siya, hindi na siya magigising. Ngayon sabi ko, ang gusto ko lang, sabi ko, ano nyo po ulit, i-exam nyo ulit, sabi ko, dahil 2 days po yung nakaraan, mga minamahal. Ang sabi lang, within 48 hours daw po, mga minamahal, kailangan operahan na. Alam niyo po, mga minamahal, ayaw po nila pumayag, pumirma lahat ng waiver, aking mga kapatid ako, hindi pumirma. Subalit hindi po sila makakakilos kapag hindi po ako pumirma, mga minamahal, dahil ako po yung panganay na anak. Alam niyo po, mga minamahal, sa madaling salita, kinausap ko yung neurologist yung mga minamahal, yung mag-opera sa kanya sakit, pagbigyan mo. Sabi niya, sabi niya, pero sa iyo lahat yung gasto, sabi ko, walang problema. Sabi ko, bagamat wala akong pera, mga minamahal. So, bali sabi sa akin nung pinsan ko, sige, ako nang bahala sa gastos. Pagbigyan natin ating pinsan. Pero po, once na may nakita kayong blood clot pa ulit at kailangan operahan, pumirma ka na yan. Sabi ko, sige. Pero by faith, sabi ko, wala na yan. Alam niyo po, mga minamahal, nung basahin nila yung resulta, yung aking beloved mama, hindi na kailangan operahan. Clear na. Yan po pinagaling na ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Grabe mga minamahal. Alam niyo po, 2 oras lang, nilabas ko yung aking beloved mama. Sige, pumirma ka na waiver. Kung unang pumirma, ayaw rin pumirma. Pero sabi nila, sige, wala nang problema. Pauwi mo na, sabi nila. Kasi malapit lang yung bahay na pinsan, sabi niya, andun lang naman ako. Pero sabi nila, 1 week lang, wala rin mga pag nilabas mo rito. Alam niyo po, yung mama ko, ilang taon na, siguro magpa 5 years na mga minamahal. Yung aking beloved mama, ngayon malakas na malakas. Siya'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa paunang palayan po yan ng ating beloved evangelist Julius Almeida. At gayon din po mga minamahal, sa aking sakit mga minamahal, last 2 years mga minamahal, sinumpong na po yung aking bato sa abdo, nagkaroon ng acid reflux mga minamahal, nanilaw na po yung abal lingkod. So sa paunang palayan po mga ating pinakamamahal pastor mga minamahal, ako ay pinagaling na ating pinakamamahal, nakapiling niyo po ako ng 2 years mga minamahal. At muli mga minamahal, dahil hindi ko po nabantayan yung aking kinakain, naging labis po yung aking pagtatrabaho, mga minamahal sa bukid, mga minamahal, nalalipasan ng gutom, inaabot ng init na bawal po pala sa akin, mga minamahal, lalo pag hindi pa ako makakainom ng tubig. Kapag nandiyan na po na kailangan ko na po nga, nagugutom ako, kakain ako sa street food, mga minamahal. Alam niyo po, sinumpong po muli ako, mga minamahal, at doon ko po naranasan, mga minamahal, na hindi na po pumapasok yung pagkain, mga minamahal, sa aking katawan. Nandiyan po, mga minamahal, kahit tubig kapag iniinom ko po, lumalabas na po siya, mga minamahal. Hindi na po ako makagalaw dahil hindi ko po alam kung ano gagawin ko. Yung paghinga ko po, mga napakalipis po, yung paghinga ko dahil sakit na aking naramdaman. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po mula, grabe ang sakit ng didipo ko talaga mapakali, mga minamahal. Sinubukan ko po, mga minamahal, sabi na yung kahit na, sabi sa akin,
sabi, inumin mo lang to. Sabi niya, kailangan lang maibsan yung sakit mo. Alam niyo po mga minamahal, pagdating pala sa dila ko, dahil gamot po yun, lumalabas po lahat mga minamahal, wala na po ibang makain. Hindi po ako makakain ng hard mga minamahal noon. Lugaw man, 2 kutsara mga minamahal, wala na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko lang po mga minamahal. Ako po'y lubos na nalangin sa ating pinakamahal, lumuhod kapag sumasakit na lumuluhod ako. At sabayan ng papuri mga minamahal. Sinasabayan ko po yung mga papuri mga minamahal sa papuri po natin dito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagka ganun ang ginagawa ko po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na yung balingkod ay pinapatulog, pinagpapahinga ng ating pinakamamahal. Amen. Hanggang maging mga minamahal, hindi na po ako mga minamahal, makakain nga po mga minamahal, ang ginawa ko alam po mga minamahal. Naalala ko sabi ng beloved evangelist Winston, kapag hindi ninyo na kayang kumain, ipasting nyo yan, manalangin ka manampalataya kayo. Alam niyo po, habang ako po hindi ko makain, nanonood po ako ng mga halos ubusin ko po yung gawain mga minamahal na naka-live cast mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa paunang pala natin beloved evangelist Winston Almeida. Unti-unti po akong pinapagaling, nakakakait ngayon. Kapiling niyo pa rin, naglilingkod sa dakilang Diyos. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal. Pagkamat sabi ng doktor, ooperahan, mga nagpa-ultrasound, ooperahan daw. Ayaw ko, sabi ko nga, di ako pwede magpa-operahan, ngunit alam ko ang Diyos, ang siyang magtatanggal na bato na yan. At ngayon, sa mga oras na to, nararamdaman ko, yan po inalisan na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa pagpapala po niyan. Ngayon po nakakain na po ako ng hard. Ngayon po mga normal na po ang pagkilos. At labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pa po tutubang sa subalit at pakaisip po na ating oras. Kaya po, ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Request lang sa control. Bawasan ng konti itong dito sa harap dahil baka masira yung speaker. Masyadong nagbabibrate na yung ating speaker. Baka sumabog po. Sayang. Bawasan nyo ng konti yung tunog. Amen. Praise the Lord. Habang nagpa-practice po ay nagpe-prepare po yung ating pumabila na adult choir, ay tayo muna mga minamalay tumayong muli at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Just a reminder sa control, sigurado nyo mas malabas ang boses ng choir kaysa ating sounds, yung ating mga instruments. Kinorek na tayo dyan, mga minamatuto tayo sa mga napapakinggan po natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na po samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Bago po kami mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, in behalf po ng Beloved Adults Choir, aming pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista
at maging sa ating beloved minister Wildy James Almeida ng happy birthday. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We praise the name of the Lord God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. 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 Amen. Praise the Lord. To God be the glory. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. God bless you. Blabut choir. Amen. Praise the Lord. At ito po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patuto. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Corazon Soto sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Beloved Children's Choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat na pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Tubling Amen. paggalang po sa ating pong beloved pastor, Evangelist Weldy Almeda. Ganon din po sa mga alaala, aral at turo ng ating pong beloved assistant pastor, Lena C. Almeda, at sa kanilang mga beloved children. Ganon din po sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanilang mahal na anak, si Sister Divine, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. At ako po ay bumabati rin po ng happy birthday po sa ating pong beloved pastor, Evangelist Weldy Almeda, Amen. at sa kanilang beloved na anak, si Minister Weldy Almeda. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na ating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, na ako naman po ay pinagkalooban ng sa araw na ito na papurihan, pasalamatan ang ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa lahat po ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Tunay nga po mga minamahal, dati-dati rin po, hindi rin po ako naniniwala po sa mga ganitong gawain noon. Bagamat ako po ay nasisira na po ng isang kapatiran, subalit nariyan po na napakatigas po ng aking puso't isipan mga minamahal. Hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal dahil po noon po mga minamahal, mas mahalaga sa akin ang aking paghanap buhay. Mga minamahal, naman po ako ng palengke po sa araw-araw dahil po ang hanap buhay ko po ay sa pagtitinda po mga minamahal. Andyan po na
umaalis po ako ng aming bahay, madaling araw po, at ako po ay umuwi na po ng gabi na po, mga minamahal. Andyan po sa aming pagsisikap po, sa aming pagsisipag na mag-asawa po, mga minamahal. Andyan pa rin po na hindi po kami nawawalan ng utang po, mga minamahal. Sa madalit salita po, talagang napakahirap pa rin po ng aming buhay po, mga minamahal. Hanggang dumating po sa aming buhay na andyan po, mga minamahal, na ang aking mahal na asawa po ay nagkaroon ng sakit po na diabetes. Nariyan po, mga minamahal, na komplikasyon na po agad ang kanyang sakit, at pasok po sa hospital po ang aking mahal na asawa noon, at nandyan po ang aking mahal na anak na may trabaho, subalit halos naubos po ang kanyang kinita po sa kanyang paghahanap buhay sa pagpapagamot lamang po ng aking mahal na asawa po, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na napakabuti ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, isang kapatiran po uli na nagbahagi ng mga banal na salita ng Diyos, mga minamahal. At andyan po na kami po ay sumama agad sa kapatiran na ito, mga minamahal, at hindi po kami nagdalawang isip po na pumunta dito sa ating banal na gawain, at tinanggap ang bautismo sa tubig sa may kapanyerang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Mga minamahal, ang aking mahal na asawa po, siya po ay pinalakas po uli at nadugtungan po ng 2 taon ang kanyang buhay po, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na hindi po hadlang sa akin po ang pagkawala po ng aking mahal na asawa, dahil po, mga minamahal, andyan po na dati-dati rin po, andyan po na may mga karamdaman din po ako noon, mga minamahal, arthritis sa nervyos at high blood po, mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, ang lahat ng aking mga karamdaman na ito po instant na pinagaling ng ating pinakamamahal nating Praise Panginoon the Lord. Hesus. Amen. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, dahil po nung kasagsagan din po ng COVID po, mga minamahal, itong nakarang taon po, mga minamahal, ako rin po ay nakaranas din po, mga minamahal, ng sintomas po ng COVID po, mga minamahal, dahil po andyan po na nawalan din po ako ng panlasa po, mga minamahal. Nawalan din po ako ng panlasa po, mga minamahal, at andyan po na talagang napakataas po ng aking lagnat po, mga minamahal. Lahat ng aking katawan po, andyan po na talagang napakasakit po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na sobrang sipon at ubo ang aking naramdaman, at pag nakahiga po ako, mga minamahal, nandyan po na halos hinabol-habol ko po ang aking hininga po, mga minamahal. At nung nangyari po yun, mga minamahal, nung nag-video call po ang aking mahal na anak po, mga minamahal, na talagang nahalata po, mga minamahal, ang aking boses po, mga minamahal, talagang bakit ganyan ang boses niyo, mayroon kayong sipon, sabi niya po sa akin, mga minamahal. Sabi niya po, magpatingin daw po ako sa hospital po, magpa-check up po, mga minamahal. Subalit sa panahon na yun, mga minamahal, talagang mga senior po ay talagang bawal na po na lumabas po, mga minamahal. Kaya ako po ay nagtiwala lamang po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. At noon din po, mga minamahal, talagang pinagbawalan din po ako na dumalo dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal. Sabi nila sa akin, sa webcast lamang daw po ako manunod po, mga minamahal. Kaya sa panahon na yun, siguro po, kaya nagkasakit po ako, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa panonood po ng webcast po, pagpupuri, panalangin, pagsisisi sa aking manawang kasalanan po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, ang mga simptomas ng aking naramdaman na COVID po, mga minamahal. Hindi po ako nakainom ng gamot po, mga minamahal. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal natin Panginoon Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, mga minamahal, nakaranas din po ako nung kasagsagan din po ng trangkaso rin po, mga minamahal. Ako rin po ay nagkaroon po ng trangkaso po, mga minamahal. Masasakit po ang aking buong katawan, at andyan po na nilalagnat din po ako, mga minamahal. Sa panahon na yun,
ako po ay nag-aalaga po ng aking mahal na apo, mga minamahal, at napakabuti po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po mga minamahal, andyan po na ipinagkakalob niya po kahit may sakit po ako, ang aking kalakasan po sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Amen. Hesus. Hallelujah. Mga minamahal, andyan po na ang aking mahal na apo ay hindi ko po nahawaan at labas-pasok po sa amin yung mga apo ko, mga minamahal, subalit hindi rin ko po sila nahawaan po, mga minamahal. Kaya ito'y labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Mga minamahal, ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa pagbabago po ng aming tahanan po, mga minamahal. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga pag-iingat sa aking mga anak po, mga minamahal, sa kanilang trabaho, sa pag-iingat po sa mga sakit, disgrasya, kapahamakan. Labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal, sa mga pagpapala rin po mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po, dati-dati rin po, andyan po na ang bahay po namin, pag umuulan po, pati rin po sa loob ng bahay, umuulan din po, at nariyan po na pag dumating po ang aking mga mahal na anak, mga minamahal, galing sa Maynila, andyan po na talagang masikip po ang aming bahay. Halos na dyan po mga minamahal na andyan po ang higaan po namin, mga minamahal, na isang higaan lang po yan, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang pagpapala po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Nagmula po ako po yung naglingkod dito sa ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal na bagamat hindi po kami mayaman po, mga minamahal, subalit ang pagpapala po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, pinagkalooban din po kami, mga minamahal, ng sarili pong lupa at bagong tahanan po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong Praise the Lord, pinapasalamatan amen. sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal, pasasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Hesus sa aking pag-uugali din po, mga minamahal. Dati-dati rin po, andyan po talaga na mabulaklak din po ang aking dila po, mga minamahal, at andyan po na hindi po ako nagsusuot po ng may kabanalan po, mga minamahal. Subalit po, mga minamahal, nariyan po ang kabutihan ng ating Diyos na buhay na ating sinasamba. Nagbabago ng buhay, mga minamahal. Ang pag-uugali ng tao po, ito pa'y binabago ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, mga minamahal. Dahil po, nagmula nung ako po ay naglingkod, nakakilala sa ating Diyos na buhay. Ang lahat ng mga hindi po kaya ang pag-uugali po, ito po ay binago ng ating pinakamamahal Praise nating the Lord, Panginoon amen. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po. Hallelujah, pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasalamat tayo sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you, manananay, sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po, mga minamahal, ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen. Amen. Yung kanila pong buhay na sila po wala pa sa mana Panginoon. Sabi nga niya, pag umulan, umulan din sa loob. Amen. Pero sabi nga, ang Diyos ay talagang nagbibigay ng comfort sa kanyang mga anak at nakita nyo naman ang kanilang mga pagpapala. Amen. Physically, yan po spiritually, mga minamahal, patuloy po silang pinangawakan man ng Panginoon at yung kanila pong health, mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin po. Sabi nga niya, nagdumanas din ako mga symptoms ng COVID-19. Pero sabi niya, ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na muna ang samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alis sa ating mahal habang sila naghahanda. Tayo muling tumayo, mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus,
Demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin munang batiin mga minamahal ang ating beloved newcomers sa araw na ito. At tayo po lubos sa pinagpala mga minamahal. Magkakasama tayo ngayon. Ating pong binabati ang ating mga kapatid, ating beloved sister April Joy Bautista. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. At tuloy kasama rin po natin ang ating beloved brother Aldwin Di Guzman. Amen. At ang ating beloved brother Sammy Solomon. Lahat sila ay galing sa Barangay Biga, San Carlos City, Pangasinan. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Also with us today is ating beloved sister Rica Maila B. Aquino from MacArthur Street, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Welcome na welcome po kayo mga minamahal. At kayo po ay magantabay. Sapagkat sabi nga, there are a lot of blessings na ka-store para sa inyo ng ating mga Panginoon. Amen? At tayo po naman, samahan po natin mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawi ng mga makalangit na awitin, sa ngalan po ng lahat na bumubuo ng Beloved Children's Choir, nais po naming batiin ang Beloved mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda sa kanilang nag-iisang anak na lalaki, Beloved Minister Wildy James Almeda ng isang happy birthday po. Amen. Sounds please. Sound. Sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Oh, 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 yeah. There is a place we can seek His face, change in His presence, touched by His word. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising, people crying, I wanna sing a new song. Praise the Lord. Hallelujah. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same, it's taking my chains. There's freedom in Jesus, power to Glory. Hallelujah. Hallelujah. there is a name like no other name. The freedom in
song. Praise the Lord. Hallelujah. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of Praise the Lord. praise. Hallelujah. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. These pieces broken and scattered in mercy, God, mended and whole, empty-handed but not forsaken, have been set free, have been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Amen. Praise the Lord. Oh, I can see you now.
Glory. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Take our failure, you take our weakness, you set our treasures in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I was blind, but now I see. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, I can see Hallelujah. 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 in your eyes, Praise the Lord. Praise the Lord. laying yourself down, raising up the Oh, I can see the love in your eyes,
Amen. Praise the Lord. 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 Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na talagang glory to God lang. Mga kabataan, mga minamahal. Sa kanila pong kabataan ay sa edad ay natututo na pong magpuri, magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung kayo po may mga anak, mga minamahal na talagang nais po niyong yung magpagamit siya, mga minamahal sa kupunan ng mga awit, mga minamahal, sa pamagitan ng kupunan ng Children's Choir, kaya lamang po makipag-coordinate sa ating pong beloved sisters information. At para po may guide po kayo what to do, ano dapat gawin. Mga simple, sort of orientation lamang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother, Deo Rodriguez. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. At sundan po siya ng ating pong beloved sister, Norma Vinluan. Amen. Beloved Youth Choir, Youth and Singles Choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagsamba ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at yun din sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ganun din sa ating beloved, sa kanilang beloved daughter po, ating Sister Vines, ganun din sa ating beloved elders, ganun din sa inyo mga minamahal. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ganun din po manamahal na sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at sa ating beloved Minister James. Nais ko pong batiin sila ng happy birthday. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po manamahal na tayo, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganun din manamahal, ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y nabigyan ng pagkakataon muli upang siya aking pasalamatan. At tunay po manamahal na sa aming buhay po dati manamahal. Ako rin po ay bago nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po ay may karamdaman manamahal na butas po sa bituka. Excuse me po manamahal sa mga nagbe-breaking po. At alam niyo manamahal, talagang grabe rin po ang paghihirap ko sa karamdamang ito. Matagal din po ito manamahal, talagang grabing sakit ng aking sikmura, aking tiyan manamahal. Dahil talagang ako'y dinudugo ng grabe manamahal. Talagang nakarating na rin po ako ng paggamutan, ngunit walang lunas. Ngunit alam niyo, mga mahal, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ganon din sa aking anak na mayroong skin disease, mga mahal. Talagang sabay-sabay kami, mga mahal, na mula ulo hanggang paa. Hallelujah. At talagang nagkabaon-baon kami sa utang dahil sa mga karamdamang yan. Ngunit nung kami nakakilala, hindi lumipas ang isang buwan, mga mahal. Kami pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. At ganon din manamahal sa aking mahal na anak manamahal, si beloved brother Samuel, nung siya'y halos mahigit 1 taong gulang manamahal, yan ay habang nakaupo sa high chair. At siya'y nilaro ng bata rin pong maliit na lumapit sa kanya, nakipaglaro manamahal. At habang naglalaba po ang aking beloved wife sa kanyang tabi, ngunit ito'y natumba manamahal at humampas ang kanyang ulo sa semento manamahal. Talagang karaka-raka po yung bata manamahal dahil that time ako po'y galing po nun sa overnight, ako po'y natutulog. Ngunit nakarinig ko ang grabing sigawan manamahal na sila pala'y pumunta na doon sa kalsada at naghahanap ng masasakyan dahil itatakbo nga po sa ospital. Ngunit nung wala silang maantay na masakyan manamahal dahil nakita na naman mahal dahil ang bata'y binawian na ng buhay, talagang wala na siyang buhay, inuwi na lang po sa bahay at ako'y kinatok sa kwarto, sabing ganon, yung anak mo, namatay na, sabing ganon. Talagang grabe akong nanlumo, manamahal nung makita ang aking anak. Talagang sabi ko, ipasok niyo sa kwarto. Sabi ko ganon at kami nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo manamahal, sa unang dalangin ng ating mga minamahal at ginagalang na magulang sa mahal na Panginoon, kabalikat na mga manggagawa na mahal. Pagkatapos manalangin manamahal, tunay na binuhay siya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At ganon din manamahal na sa aking beloved hipagnon manamahal, talagang maging sa aking mother-in-law manamahal, talagang grabing pag-uusig sa amin. Nandun na talagang pinipigilan kaming dumalo. Sabi pa nga nila, mga mahal, talagang
yung mga ginagastos nyo dyan, yung mga binibigay nyo, sabi na pinambuhay nyo na lang, talagang grabe dahil alam kong hindi nila naiintindihan. Ngunit sa patuloy namin pagpapaliwanag sa kanila, manamahal, kanilang nakita ang kapangyarihan ng Diyos, manamahal. Noong mga oras din yun, manamahal, nagdesisyon ang aking beloved sister-in-law na magpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil sa nakita niyang himbalang yun na ang aking mahal na anak ay binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din manamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Panginoon. Yun nangyari din po kay beloved sister Cherry Ann. Nandun manamahal na yan po ay nabundol nung 10 years old pa lang yan. Nabundol siya ng tricycle manamahal na nagbebiyahe sa Ordaneta ng mangga manamahal. Sako-sako po ang kanyang laman manamahal. Yan ay nabundol at napailalim pa sa ilalim ng tricycle manamahal. Ngunit ang kahabagan ng Diyos, hallelujah, ang aking mahal na anak nagpagpag lamang ng alikabok. Praise the Lord, amen. Hallelujah, hallelujah. At ganoon din pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon. Tunay na napakarami na po naming nadaan ng karamdaman at halos talaga mga ay kamamatay naman mahal. Nandun ang inyong abang lingkod manamahal, talagang nagkaroon ako ng atake sa puso. Ganoon din manamahal na nagkaroon pa ako ng dengue manamahal na talagang nag-blackout pa ako. Nagkaroon pa ako manamahal ng pagtaas ng BP na talagang umabot ako ng 200 over 100 mahigit manamahal na talagang grabe manamahal. Ngunit salamat sa pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, hallelujah, amen. praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ganoon din manamahal, kami rin po ay nagkaroon sa aming bahay. Gawa ng aking beloved wife manamahal ay nagtatrabaho dyan sa Bulingit manamahal. Alam naman natin nandyan na talaga lahat ng mga COVID patients manamahal. At ang aking beloved wife manamahal nagkaroon siya ng COVID. Hindi pa ho namin inaasahan na siya ay COVID. Ang akala namin ordinaryong trangkaso lang na inuubo. Hanggang sa nung makita namin manamahal na grabing pag-ubo na hindi na makahinga. Parang nagduda kami manamahal. Na talagang iba na to, sabi namin manamahal. Kaya sabi ko sa aking mga anak, magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po manamahal nung pumasok po kami ng kwarto, nagpuri manamahal. Halos umabot po kami ng mahigit 1 oras sa pagpupuri. Nung aming silipin manamahal, yung inuubo ng halos mahigit 2 oras, biglang napahimbing ng tulog. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hindi namin pa inaakala noon na COVID manamahal dahil maging siya man ay takot magpatingin manamahal kung ano yung kanyang karamdaman manamahal. Ngunit gano'n pa man, dahil sa pakikipagsalamuha, yung aking isang mahal na anak, si Arame manamahal, siya din po ay nahawa manamahal. Nagkaroon din po siya ng COVID manamahal. Talagang nung nagpasob yung aking anak, gano'n din ang aking beloved wife, nagpasob. Positive sila sa COVID-19 manamahal. Ngunit ang himala ng Diyos manamahal, kami ni Brother Samuel at Cherry Ann, kasama po kami manamahal. Talagang nauubuhan pa kami harap-harapan dahil hindi nga namin alam manamahal. Pinag-ingatan kami ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ganoon din mahal, ang laking pasalamat namin sa pinakamamahal Panginoon sa inyong mga dalangin, sa unang dalangin ng ating mga minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa at ng ating mga elders manamahal, at maging sa inyong mga panalangin mga mahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil sila man ay pinagaling na po ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Talagang grabe ho mga pagpapala dahil alam niyo manamahal dahil kami na naka-quarantine manamahal na mahigit 2 linggo manamahal, halos 3 weeks manamahal. Talagang di po kami pinalalabas, ngunit grabe magpala ang Diyos. Hallelujah. That's right. Maging sa mga pagkain, mga gagamitin namin manamahal, talagang bumababa na lang sa gate namin. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Grabe ang pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Maraming pagpo-provide, lahat ng aming pangailangan, talagang lahat na ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa mga gastusin. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya ng lahat ng papurit, pasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. How great thou art, O God. Amen. Amen. Napakabuti ng ating napakabait na Diyos at yan ang dahilan kung bakit tayo po maminamahal. Sunday, Wednesday, overnight prayer natin sa Friday. Tuloy-tuloy tayo mga minamahal na dumadalo dito. Not because we are told to do so. Amen. But because we wanted that our God, gusto natin ang ating Diyos, mga minamahal, ay ating parating makasama sa bawat araw na yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung malakas muna na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda ang ating beloved youth and singles choir, tayo muling tumayo. Mga minamahal, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities, the streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, wag lang po tayong manood. Amen. Ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Sabi nga, and every time we worship God, dapat ang mga anak ng Diyos, kinakausap natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula po sa kupunan ng beloved youth and singles choir, kami rin po ay taus-pusong bumabati sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, sa kanila pong mahal na anak, beloved Minister Wildy James Almeda, na isang happy birthday. Praise the Lord. Amen. Hallelujah.
lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Higher, higher, higher than ocean, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love, higher, higher, higher than the heavens, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love, higher, higher, higher than heavens, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love, higher, higher, higher than heavens, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love is when nothing else could help. You came and rescued me, 'cause when nothing else could help, you came and rescued me. Your love never fails, never gives up, never runs out. Your love never fails, never gives up, never runs out. Your love never fails, never gives up, never runs out. Your love, your love, your love, your love never fails, never gives up, never runs out. Your love never fails, never gives up, never runs out. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love, your love, your love, your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa mga papuring awit. Sa ating dakilang Diyos, God bless po sa ating beloved mga awit, sa papuring awit, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakasarap magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tunay ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa buhay ng bawat isa po sa atin. Amen. Na sa ating pagpupuri ng mga makalangit na awitin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay talagang pinapadama niya ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. At sa ating buhay talagang marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa kabila ng ating pagkukulang, mga minamahal, nariyan ang ating Diyos na tapat sa atin. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po kung sila po ay nakahanda na po. Ang ating beloved Sister Norma Binloan. Atin pong pakinggan mga minamahal kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos at sundan po siya ng ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating mga beloved mimers sa kanilang special presentation. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang-unat, pagbati, paglalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved children. Binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher sa kanilang beloved anak, sa ating beloved mga elders, sa iyong mga beloved kapatiran. Magandang tanghali na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na kung saan nandito po ako upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, noon po na talagang wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Talagang palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking mga magulang. Inaaway ko po ang aking beloved kapatid. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, inalis din po ang aking bisyo na yan. Binago po ako ng ating pinakamamahal Amen. Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noon po, noong year 1998 po, nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po nito, ako po'y nag-bleeding po na halos ako na po ay mamamatay dahil andyan po talagang bumaba po ang aking dugo po. Talagang halos na po ako mamamatay dahil wala na po akong makita. Hindi na po ako makahinga. Ang ginagawa ko lamang po upang makahinga, makakita, ay binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga. Alam niyo po nung sa puntong yun, sa oras na po yun, na talagang ako po'y nagsisi, humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po na yung aking mga kapatid po, takot po sila dahil hindi pa po sila na-save. Alam niyo po, ipinunta po ako sa doktor. Bagamat hindi ko po sinabi na ipunta po ako, pero andyan po sa takot po nila talagang ipinunta po ako sa ospital. Alam niyo po,
ang sabi po ng doktor nung tinignan po ako, ito daw po ay tumor sa matres. Alam niyo po, ginawa na ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na inexamine po ako, chine-check up. Ang nakita po ay cancer daw po ito sa matres. Kaya doon po ang takot ko po noon na sabi ko po, nung buhay pa po ang aking kapatid po, na sabi ko po, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, ako lang po ang naghahanap buhay sa aking mga anak. Dahil nagsiisa lang po ako. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatag-watag pag ako po'y mamatay. Sabi ko po, dahil alam ko po noong pag mamatay ka, wala na po. Pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na pensos, sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na pensos, talagang nandyan po, nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na pensos, nananalangin po ako, nadugtungan po ang aking buhay. Sabi niya po, lumabas ka na, sabi niya po, itapon mo lahat yung gamot mo. Sabi niya po, sumama ka sa akin, sabi niya, dahil po ang sabi ng doktor, lumabas ka ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Hindi na po ako bumalik. Andyan po na, sabi niya po, na sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Sabi ko, ate, mahina po ako. Hindi ko po kaya. Hihiga po ako doon pag sasama po ako. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan pa po ang gawain natin sa Barangay Lugban pa po. Pagpupuri po yun, di po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalandag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po. Alam niyo po, ang aking sakit na cancer sa matres, pinagaling po ako ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa una panalangin po na ating beloved Pastor, tunay po, hanggang sa mga oras na ito, talagang di na po sinumpong ang aking sakit. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung nakaraang araw po, alam niyo po, may umikot po doon sa amin na sabi niya po na magpapabakuna ka, sabi niya po. Sabi ko po, hindi. Sabi ko po, wala po akong sakit. Dahil po noon, sabi ko po, ang aming Diyos natagpuan buhay dahil nung nagkaroon po ako ng sakit na cancer, hindi po ako gumamit ng gamot, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus dahil ang Diyos namin buhay na aking natagpuan. Sabi ko po, sabi niya po, protocol po ito, sabi nila, hindi ka makakalabas papunta sa bayan, hindi ka makakalabas, sabi nila, kung wala kang vaccine. Dahil kung may vaccine ka, makakalabas ka, sabi po nila, dahil may ibibigay sa iyo na card, patunay na ikay na baksinan, makakapunta ka sa bayan, sabi po nila, dahil yung ibibigay daw po na card, hindi mo makikita yung pangalan mo. Talagang nandyan na wala kang makikita. Pag Xerox mo daw po yan, ID card mo po yun. Yun po ang isasak po sa computer. Doon mo makikita po yung code number saka yung pangalan mo. Sabi ko po, hindi. Sabi ko po, buhay ang Diyos namin. Sabi ko po, kahit hindi na po ako lalabas dahil ang Diyos bahala na. Sabi ko po, bahala ng mahal na pa Jesus. Di po kami pababayaan. Sabi ko, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil andyan lagi siya, nangungusap. Hallelujah. Pagkainit kayo, sabi po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Malapit na akong darating. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming
salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil marami pong pagpapala po dahil nakarambuan po ang aking anak. Talagang siya po yung nadisgrasya po. Alam niyo po yung rakar niya po na inihihatid po ako dito. Talagang naplat po yun. Talagang di niya po naprinuan bumangga po sa poste po yun. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat nabaliktad po, pero andyan po, iningatan po ang aking anak, ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po. Dahil nung nakaraan lang araw po, nung isang araw po talagang may nadisgrasya andyan po dahil dyan nadisgrasya po sa pagal. Andyan po talagang sila po ay namatay. Pero ang aking anak buhay talagang pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na nandiyan lagi siya. Hallelujah, praise the Lord. Dahil noon din po, nagpapasalamat din po ako dahil alam niyo po, noon talagang mahirap po ang aming buhay. Talagang wala po yung bahay po namin nababasaan dyan. Maliit lang po, pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, pinalitan po na talagang hindi na po kami mababasa. Kaya maraming salamat Beloved sa selected ating mimers, pinakamamahal na please Jesus sa prepare. lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial. Higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise Amen. the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ituloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang yung kanyang pangako mga minamahal at kung tayo ay tatawag sa kanyang anuman yung ating mga karamdaman, ito ay kanyang pagagalingin. Amen. Sa ating beloved kapatid na talagang taglay niya ang talagang ovarian cancer na talagang kitignan natin yan na talagang napakahirap na sakit niyan. Amen. At tunay na talagang nung siya ay nakakilala sa ating dakilang Diyos, nung nasumpungan niya ang banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang cancer, mga minamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kung ating nasumpungan ang ating dakilang Diyos, buhay at kagalingan ang ating matatanggap. Amen. Lahat ng karamdaman, yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi lamang po mga minamahal pinagaling, talagang tunay na sila po ay talagang pinagpala. Amen. At nung sila ay magpabautismo sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung cancer, mga minamahal, ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos dahil ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito sa aklat ng Marcos ng kapitulo 16 ng talatay 16, ang sabi nga po dito, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Amen. Sa ating beloved kapatid, sumampalataya sa ating dakilang Diyos at siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating mga beloved selected mimers sa kanilang alay sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit habang sila po ay naghahanda. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung
tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ating dakilang Diyos, ating samahan ang ating mga selected mimers. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved selected mimers. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapadrit po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turo't aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabotin po kami ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, sa ating pong mga beloved webcast viewers. Kami po ay nagpapaut ng isang magandang umaga na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na isang napakamapagpalang araw pong meron po tayo ngayon mga minamahal dahil tunay nga po na ipinagpapasalamat po nating lahat ang karawan ng ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at kanila pong nag-iisang anak na lalaki na beloved minister Wilde James Almeda Jr. Tunay nga po na isang napakalaking pagpapala po sa atin pong lahat yan na ngayon po ay nasi-celebrate po natin ang kanila pong kapanganakan at bilang pasasalamat po mga minamahal, buong pagmamahal po naming nais alaya ng ating pinakamamahal na Pinoong Jesus. Rejoicing in your love I found, and I have joy. Whoa. You took away my pain, you turned my mourning into dancing, and I can smile again, 'cause I have joy. Whoa. Let the celebration begin, make a joyful noise to Him. Come on everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave, so I will praise you in gladness, for you are good. You took away my pain, you turned my mourning into dancing, and I can smile again, 'cause I have joy. Whoa. Let the celebration begin, make a joyful noise unto Him. Come on everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave, so I will praise you in gladness, for you are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave, so I will praise you in gladness, for you are good. You turn my sorrow into joy, and now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. You turn my sadness into gladness, you turn my sorrow into joy, and now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. You turn my sadness into gladness,
my soul into joy. And now I'm singing, and I'm dancing, and I will shout for joy. You have given me a joy that won't stop and will never leave, so I will praise you in gladness, for you are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave, so I will praise you in gladness, for you are good. For you are good. For you are good. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. There are men around the world who live for themselves, but when you walk in the room, I see someone else. You say you're not perfect, but I know the truth, and I like to tell you what I see in you. I see a man of God who lives what he believes, a man who shows the world what a Christian should be. I've watched your life, that's why I can say I see a real man of faith. Hallelujah, hallelujah. You're a man of devotion, a man of your word, walking every day in the steps of the Lord. You're still standing strong after all you've been through. Oh, how this world needs more men like you. I see a man of God who lives what he believes, a man who shows the world what a Christian should be. I watch your life, that's why I can say I see a real man of faith. I see a warrior, a soldier, a hero in my eyes. I see a man
of God who lives what he believes, a man who shows the world what a Christian should be. I watch your life, that's why I can say I see a real man of faith. I see a man of God who lives what he believes, a man who shows the world what a Christian should be. I watch your life, that's why I can say I see a real man of faith. I see a real man of faith. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating mga beloved kapatid sa papuring awit na inialay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung paano po sila binago, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maghanda po ang ating beloved Sister Christine Cualquera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At binabati ko rin po ng happy birthday ang ating mahal Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Ganun po, binabati ko rin ng happy birthday din po ang kanila pong nag-iisang anak, si Willie James Comon Almeida. At we always cherish the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganun na po sa kanilang mga beloved Almeida Children's. At binabati ko rin po ng isang magandang hapon na po ang ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganun po sa kanyang beloved daughter, Sister Vines. At sa atin po mga beloved elders na kapiling natin ngayon, isang mapalang tanghahapon na po sa ating lahat, at sa ating mga live webcast viewers, praise the Lord po. At sa inyo po mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang hapon po sa ating lahat. At sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan ng po ulit ako ng pagkakataon na luwalhatiin, pasalamatan siya sa kanyang mga ginawa sa aming buhay. Ngunit ito ay paulit-ulit, ngunit ako po ay hindi magsasawang purihin at pasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Way back year 2000, mga minamahal, nung masib ako sa gawaing ito, alam niyo po, nandyan yung sinisiran ako ng aking beloved wife, at ang sabi ko sa kanya na pare-parehas lang yan dahil doon sa Davao, mga minamahal, doon sa Mindanao Aeronautical Technical School, ay isang Trinitarian po ang may-ari at mayroon pong fellowship doon, mga minamahal. Kaya, ay dyan, nagpupuri kami. Ngunit
nung sinisiran ako ng aking beloved wife, pinaunlakan ko naman yung pag-share niya sa akin, mga minamahal. Dumalo ako at alam niyo po, mga minamahal, kakaiba po yung aking naramdaman dahil papasok pala ako, mga minamahal, sa atin pong gawain, mga minamahal, dito po sa yung nasundan na binyo natin, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po maiwasang kahit na anong pigil ko, talagang tumutulo po ang aking luha, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, kakaiba ang gawain ito. Kaya sa madalit sabi, mga minamahal, hindi po nagtagal, pinagpala po kami ng jeep na pampasada, mga minamahal, at umuwi na po ako doon sa Mindanao at doon po ako namamasada, mga minamahal. Alam niyo po, sa sobrang saya ko, mga minamahal, ginawa ko na lamang pong basta inaliw ko yung aking sarili, basta namamasada ako, mga minamahal. At alam niyo po, ginawa ko na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Kaya dumadalo man ako ng overnight, huli pa ako at tulog pa ako, mga minamahal, dahil pagod nga ako sa maghapon kong pamamasada. Ngunit ang ginagawa ko, tuwing may madadaanan ako mga bata dyan sa baryo, elementary man yan o high school, pinapasakay ko pong libre yan sa aking jeep, mga minamahal. Iniisip ko, ito nalulugod na ang mahal na Panginoon Yesus sa aking ginagawang ito. Patuloy na patuloy ang ginagawa ko. Ganon, mga minamahal. Ngunit isang araw, dumating po ang paalala sa akin ng ating pinakamahal na Panginoon Yesus. Katabi ko po ang aking kuya doon sa front seat ng aking jeep na, hallelujah, pinapamasada. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan nagkatuwaan yung mga bata. Alam niyo po, mga minamahal, nalingat lang ako ng segundo, mga minamahal. Tinitingnan ko po sa center mirror yung, hallelujah, sakay doon sa likuran ng aking jeep. Nalingat lang ako ng segundo. Lumabas pala yung dalawang bata at nandoon sila sa magkabilang career ng aking jeep, mga minamahal. Dahil yung aming jeep doon, mayroong career sa likuran, kargahan ng mga bagahe at mayroon pong taplon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, napadaan ako doon sa Hams. Tiyempo pong nagkilitian yung dalawang bata. Yung isang bata ay nakabitaw at ito ay nalaglag, mga minamahal. Sumigaw yung isang bata na nahulog si Dudong, kaya huminto ako, mga minamahal. Nakita ko po sa side mirror na talagang nanligo po yung bata sa dugo, mga minamahal. At inatrasan ko po, mga minamahal, palapit habang bumaba yung apat para ikarga yung bata. Ang sabi nila, patay na yung bata. Sabi ko, ikarga po sa jeep yan yung bata. Kaya sa madalit sabi, binuhat nila yung bata na para pong baboy na, mga minamahal. Magkabilang kamay, tag-iisa silang umahawak doon sa bata at sa magkabilang pa, kinarga nila sa jeep yung bata. Binagsak na para pong baboy, mga minamahal, na patay na mga minamahal. Tinakbo ko po yung bata, 38 kilometers magmula doon sa naaksidentihan. Hinatid ko po yan sa emergency hospital. At pagdating ko po doon sa emergency hospital, i-declare po yan ng doktor at attending nurse na patay na yung bata. Kaya sabi na sa akin ng doktor, pumunta ka sa police station, ipablatter mo yung nangyayari. Kaya ang ginawa ko po, mga minamahal, kasama ko po yung aking kuya na murmur ng murmur. Sabi niya, sabi ko sa'yo, sagasaan mo pa para talagang namatay na yung bata. Sabi ko, namatay na nga yung bata. Diniklara na nga na yan ng dead of arrival yung bata. Kaya tama na yung ating pagtatalo. Pumunta kami sa police station. Nagpa-blatter ako doon, mga minamahal. At pagkatapos ko pong magpa-blatter, nagpresenta po ako sa chief of police doon na magpakulong na lang dahil sa takot ko. Baka iuwi ko yung bata doon sa baryo. Baka ako'y tagain, panain o anong bugbugin nila ako, mga minamahal. Kaya sabi ng chief of police, hindi po pwede, kailangan ihatid mo yung bata. Ang mahalaga, sumuko ka dito at nagpa-blatter na. Sa madalit sabi, dahil distansya pa yung police station doon sa aming tahanan, umuwi kami doon sa aming tahanan at sinabi ko po sa aking beloved wife ang nangyari, mga minamahal. At pagkatapos, mga minamahal, nagsakay na naman kami ng jeep papunta doon sa emergency hospital para ihatid ko po yung bata sa kanilang bahay sa baryo. Alam niyo po, mga minamahal, pagbaba ko doon sa jeep, hallelujah, na sinakyan galing doon, nagpa-blatter sa police station. Nakita ko na po yung, hallelujah,
bata, binalot po sa kumot. Nandoon na po sa flooring ng aking jeep, mga minamahal. Yung aking kuya na una, ikot ng ikot doon sa jeep, nandyan yung pag-iling-iling niya, mga minamahal. Ngunit ako, hindi po ako dumiretso sa jeep. Dumiretso po ako sa CR po ng emergency hospital. At doon po ako nagsusumamo. Humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagsabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking nagawang kasalanan sa iyo. Alam ko po ito'y paalala mo sa akin. Buhayin mo lang po yung bata, mahal na Panginoon. Maghimala po kayo, mahal na Panginoon. Pagkatapos ko pong manalangin, mga minamahal, bumalik ako sa jeep at nandun yung bata sa flooring, mga minamahal, nakabalot sa kumot. At naghimala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, bago ko po pihitin ang ignition sa switch sa aking jeep, sumigaw po ng bata ng tubig. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na kung saan pinatunayan niya sa akin na siya ay buhay at totoo ang banal na gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At alam niyo po, mga minamahal, nung hinatid namin yung bata, kailangan niya ang medication. Kaya kailangan namin dalhin siya sa hospital. Dinala namin siya sa Tagum Regional Hospital. At pagdating namin doon sa Tagum Regional Hospital, ay sira po ang CT scan doon, mga minal. Kailangan i-CT scan yung bata para kita yung kanyang ulo, mga minamahal, dahil ito po ay nabagok. At pagdating doon sa Tagum Regional Hospital, na binigyan kami ng referral para dalhin yung bata sa Davao Medical Center. At doon, mga minamahal, itinravel ko po yung bata ng 68 kilometers. At pagdating doon, at na CT scan yung bata, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na ang result po ay wala pong namuong dugo sa kanyang ulo. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At doon, mga minamahal, umabot ng 1 buwan mahigit yung pagpapagaling ng bata doon sa ospital. At alam niyo po, doon nabenta ko po yung aking jeep na pampasada, mga minamahal, at yung mga gamit ko po, mga minamahal, na ibenta ko po. Halos ibinalik po ako sa zero, mga minamahal, ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, halos magkasabay na yung aking beloved mama sa laman noon, nagkaroon po sila ng colon cancer, mga minamahal, na sila po yung nang uusig sa akin, mga minamahal, sa amin na nasave kami sa gawaing ito. Alam niyo po, mga minamahal, the time, mga minamahal, para pong nadaganan ako ng napakabigat na bagay, mga minamahal, napakahirap po na halos bumalik ka sa zero. Ngunit hindi po kami nawala ng pag-asa, mga minamahal. Hallelujah. Patuloy po, mga minamahal, na dumadalo ang aking mag-iina doon sa ating banal na gawain na mga almost siguro mga 9 kilometers, mga minamahal, yung gawain natin doon, magmula doon sa aming tahanan. At alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy, dahil ako pumunta na rin dito sa Luzon para mag-apply, dahil para makarecover ulit, nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patuloy din silang dumadalo doon, mga minamahal. At alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, almost mga 1 kilometer magmula doon sa aming tahanan hanggang doon sa highway para po makasakay ng tricycle papunta sa ating banal na gawain. Walang kapira-pira, mga minamahal, yung aking beloved wife at beloved son para dumalo sa ating banal na gawain doon. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, habang naglalakad sila, nandiyan nakakapulot ng mamiso, 5 piso, 10 piso. Kaya pagdating doon sa highway, sobra-sobra pa ang kanilang pamasahe para makarating sa ating banal na gawain. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At nandiyan dumanas, mahal na Panginoon Jesus, yung mga scrap ng mga bakal-bakal doon sa aming sa jeep, sa mga truck ng aking beloved mama sa laman. Alam niyo po, yung aking beloved son, ay talagang ibinibinta po niya yan, mga minamahal, para po sa, hallelujah, pangailangan. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, binigyan niyo ulit ako ng pagkakataon na kapag
trabaho ako ulit sa ibang bansa, alam niyo po, yung aking mga utang, binayaran po yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At yung mga nawala ko pong mga gamit ay binalik po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nang masigit pa doon sa aking mga nabinta. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Noon nung, hallelujah, 2004 mga minamahal, nung dumalo ako dito mga minamahal overnight, maaga pa lang mga minamahal, kasama ko yung aking beloved bayaw noon. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko po sa aking beloved bayaw, nawa magkaroon man lang tayo ng bisikleta para hindi na tayo maagang dumalo dahil mahirap po yung kalsada namin dati dyan sa Barangay Balaya mga minamahal. Kaya kailangan karyadahin mo yung tricycle mga minamahal. Kaya alam niyo po, nung nakapagtrabaho na ako sa ibang bansa, hindi lang bisikleta ang binigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan niya ako binigyan mo kami ng 2 tricycle at single motor para magamit po, masakyan, makadalo sa ating banal na gawain. At alam niyo po mga minamahal, hindi lahat rosas ang ating nandito tayo naglingkod sa ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Mayroon ding mga tinik-tinik mga minamahal. Alam niyo po, grabe po ang pag-uusig sa amin noon. Mayroon kaming shortcut na daanan, ngunit hinaharangan po yan ang mga tinik-tinik ng mga kawayan, mga minamahal. Ngunit para po doon kami umikot sa kanila pong mga tambayan, pagtatawanan dahil nakabihis ng puti, mag-aanak na naman ang binyag, kaya mag-aanak na naman ang kasal, kaya ganon. Hindi po kami nagpa-apekto niyan mga minamahal. Alam niyo po, isang araw, yung hinaharangan na lote mga minamahal na hindi kami padadaanin, isang araw, napunta po sa amin yan, pinagkaloob po yan sa amin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na almost 800 square meters. At nandyan po nakatayo yung aming tahanan ngayon mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Last year po, nung dumating ako galing sa ibang bansa, hallelujah, na malungkot po ako mga minamahal dahil inabutan po ako ng lockdown, inabutan po ako pag-expire na aking visa. Ngunit sa isang banda ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil na nagtaka po ang aking beloved wife bakit mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Alam niyo po mga minamahal, May 20, nag-start sana mga jeep natin dito na magbiyahe papuntang Dagupan. Ngunit wala po ni isang jeep na magbiyahe noon at kami ay sana may importanteng pupuntahan doon sa dako ng Kalasyaw. Ang sabi na aking beloved wife, kailangan magpa-check up ka sa hospital dahil nagtataka po ako sa iyo, malakas kang kumain ngunit napakabilis po ng pagbagsak ng iyong pisikal na pangatawan. Sa madalit sabi mga minamahal, pumunta kami doon sa hospital at kinuhaan ako ng dugo at ihi mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain. Alam niyo po, sa result po ng laboratory, nag-positive 3 na po ako mga minamahal sa diabetic. Kaya sabi ng doktor, kailangan magturok na ako ng insulin dahil napakataas na po ng aking sugar. Natalo na po yung aking red blood. Mataas na po aking white blood, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Kaya ko po, Dok, ng aking sarili. Sabi niya, baka kami ang sisihin, sir, kung anong mangyari sa iyo. Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Kaya ang ginawa ko po, dahil ang sabi ng doktor, after 1 week, kailangan bumalik kayo dito, sir, para mag-general check-up ulit natin. Kaya, alam niyo po, May 27, birthday ko po yun, mga minamahal. At pagkagaling namin sa hospital, pagdating namin doon sa aming bahay, ang ginawa ko po, tumawag po ako dito sa ating mga beloved pastoral workers. At ang sabi po ng ating beloved ordained preacher sa akin, mag-ayuno po kayo, beloved brother John, ng 5 days. Kaya, hindi ko po na-absolute yun mga minamahal, yung 5 days na diretso. Alam niyo po mga minamahal, isang araw na aking pag-aayono. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang dakilang regalo niya sa akin mga minamahal. May 27 birthday ko po yun mga minamahal. Nung na-general check-up ako sa hospital, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na naging normal na ang aking diabetic. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hanggang ngayon wala po akong gamot na maintenance mga minamahal at nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ginamit niya ako bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kahit di bang ako karapat dapat basahan lamang ako sa kanyang banal na basan. Alam niyo po noon mga minamahal, desire ko pong magpagamit. Alam niyo po,
kaso napakamahiyain ko po, ayaw ko pong magsuot ng barong, mga minamahal. Yung aking 2 barong noon ay pinamigay ko na po. Ngunit pag ikaw ay tinawag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ikaw ay magpagamit. Alam niyo po, nung tinawag ako, pagpagamit ka na bilang mga awit, binigyan ako ng 1 barong. Sunod na linggo, wala akong black pant, mga minamahal, nagbibihis diyan ako sa likod. Dumating yung white na pantalon. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Next Sunday, binigyan ulit ako ng 1 barong. Kaya labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng pala na yan at sa pag-iingat niya sa aking paghatid sundo sa mga kapatiran dito man sa San Carlos at doon man sa Umingan. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat at nagpapasalamat din ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat sa aking beloved son, sa kanya pong mga pagbiyahe, sa kanila pong mga site inspection, Maluson man yan, Visayas at doon sa Mindanao, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala. Huwag mula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapala espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuon na tunay na ang ating pinaglilingkurang Diyos ay Diyos ng himala. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lamang. Praise the At Lord. ako rin po ibabati po ng magandang hapon na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang banal na aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo pong mga beloved kapatiran at sa ating pong mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ibabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Binabati ko rin po ang ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida po at sa kanila pong beloved son, beloved minister, Wildy James Almeida po ng isang happy birthday po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan niya po na pinagkakaloob sa akin sa mga oras na ito dahil way back po nung pinanganak po ko, talagang dyan na napakasakitin ko po. Alam niyo po mga minamahal, yung may karamdaman po akong pagkakaroon ng UTI tsaka po anemic po. Hindi po yun basta-basta na karamdaman po kasi every time po na yung tumutuka po yung sakit ko na po na yun, andyan po nalalagnatin po ako, mamumugto po yung mata ko po. At pag tuwing ipapacheck up po ko, yun po palagi yung findings. Bagamat binibigyan po ako ng doktor po ng gamot na iinumin, andyan na hindi po ako gumagaling. Nandito na rin po kami naglilingkod sa panlalagawain ng mahal na Panginoon, pero hindi po kami seryosong naglilingkod sa mga oras na yon. Hindi po kami 3 times a week dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po magmula nung kinahabagan niya na po kaming gamitin po dito sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At kinahabagan na rin po ng mahal na Panginoon na makadalo 3 times a week. Alam niyo po mga minamahal, yung mga karamdaman ko na yan, nandiyan na instantly pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon. Muli, nais ko pong i-share yung nangyari po na nagkaroon po kami ng convention sa Baguio noong September 2019 po. Andiyan po, napauwi na po kami sa mga oras na yon na nagtaka po kami, bigla pong hininto ng driver yung sasakyan po. Pagtingin po namin po, yung bandang harapan po namin, andyan na nagkakaroon na po yung landslide. Andyan na tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, kung hindi po hihinto yung landslide na yun, hindi ko po alam kung paano po kami maglilitas po sa mga oras na yun dahil po sa likuran po kasi namin andyan na marami pong sasakyan na nakasunod po sa amin. Napakahirap po naming umatras. Sa kanan naman po namin, pagtitingin po kami yung bangin po at pag sa kaliwa naman po namin yung patuloy po na pagragasa ng lupa. Alam niyo po,
sa mga oras na yan, talagang andyan po na kung hindi po natin alam yung tatawagin po natin, nandyan na magpapanik po tayo. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po andyan na kinahabagan niya po ako na makapakinig po ng kanyang mga banal na patotoo. At sa turo rin po ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida na tinuruan po tayo na pag tayo nasa gitna ng kagipitan, nandyan na tayo mag-rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yan, mga minamahal, andyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Andyan na pumikit na lamang po ako, sabay rebuke po ng Hallelujah in Jesus' name po. Andyan na yung mga kaklase ko po, hindi na rin po nila alam ang gagawin na. Napagaya na lamang po sila sa sigaw ko po ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, after a minute lamang po yung landslide na po na yun, andyan na pinahinto po kaagad na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya lubos-lubos po na pinapasalamatan ko po yan sa pag-iingat niya po. Hindi lamang po ako ang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon pagkos sabay-sabay po kaming nakauwi sa kanya-kanya pong bahay namin sa mga oras na yun. Kaya lubos-lubos na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil hindi niya po tayo pinapabayaan sa gitna po nitong pandemya na to, na alam niyo po mga minamahalang yung abang lingkod. Diyan na 2 beses po ako binalikan ng trangkaso. Noong una talagang sobrang nangihina po ako. Ang sakit po ng ulo ko tsaka yung pangangatawan ko po. Diyan na nung binalikan na naman po ako, andyan na lalo po ako nang hina, lalo po sumakit yung ulo ko po. Alam niyo po mga minamahal sa mga oras na yan, andyan na nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil tinuruan po tayo ng beloved pastor na manampalataya po na hindi po pinagbabawal ang gamot, pero po kung tayo nananampalataya sa mahal na Panginoong Jesus, uunahin po natin yung magpuri at maglingkod po sa Kanya. Alam niyo po sa mga oras na yan habang nakakaramdam po ako ng trangkaso na yan. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po andyan na kinahabagan niya po ako. Ako po instantly pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Higit na pinapasalamatan ko po yung patuloy niya po kaming pinanghahawakan sa mga oras na ito. Patuloy na kinakahabagan na makadalo dito po sa kanyang banal na gawain po at patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Glory to God. God bless po sa pinagpalang patotoo ng ating beloved kapatid na tunay mga minamahal na talagang ang ating pinaglilingkurang Diyos ay buhay ng ating beloved kapatid. Talagang nasa bingit na sila ng kamatayan. Ngunit ang pangako ng Diyos ay nariyan. Talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi nga po sa salita ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay nasa bingit ng kamatayan, yung saklolo, saan nanggagaling yung ating saklolo? Ang saklolo natin mga minamahal ay manggagaling sa ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos mga minamahal ang mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo po. Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, tayo pong lahat ay tumayo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Lord. Ating pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na upo lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Atin pong, at tayo rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala mga pinagpalang turo at aral na inuwan po sa atin, ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at maging sa mga beloved children. At bago po kami mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, ang lahat po ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir ay nagpapabot ng taus-pusong pagbati sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda and beloved Minister Weldy James Almeda Jr. ng happy birthday. We love you po. God bless you po. Praise the Lord.
Praise the I can feel it. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. When I walk to barren around the day, when the fellow was a stone, and I've been through the darkest cupboard, when the light had never shone, still I went on, 'cause there was someone who was down on the way. Lord, I thank you for our dearest pastor. Good time for me. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you so much, Lord. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, ilang beses mo na naramdaman na mayroon taong nananalangin sa'yo. May mga tuhod na nakaluhod. Sa oras na may mga pangailangan tayo,
Tumatawag tayo sa ating mga minamahal na mga manggagawa. Tumatawag tayo sa mga pastor. Tumatawag tayo sa lahat ng mga kapatiran. And we're so sure somebody is praying for us. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Magpasalamat tayo. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat. May mga taong parating na kaluhod upang kami pag-ingatan sa bawat araw na aming kinakaharap. Nakakarating ang kanilang panalangin sa iyong banal na trono. Dumarating sa amin ang tulong ng iyong mga anghel upang kami pagalingin sa aming mga karamdaman. Lutasin ang aming mga problema. Iligtas sa mga kapahamakan. Salamat sa iyo, mga pinagpalang mga tao. Patuloy mo kami panghawakan at ipinapanalangin namin sa iyong pangalan, mahal na Panginoon. Panghawakan mo at pag-ingatan din sila. Kagaya kanilang panalangin na kami pag-ingatan sa bawat araw. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Dream went to heaven, you were there with me. We walk upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard the angels singing, then someone called your name. We turned and saw your young man, and he was smiling as he came. And he said, friend, you may not know me now. But then he said, but wait, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said the prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. Amen. Praise. And I'm alive that was changed. Amen. Praise. Thank you, Lord. For giving to the Lord. I am so glad you came. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Stood before you and said, remember the time a missionary came to your church and his pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today. Thank you for giving to the Lord. I'm alive that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came.
Number one, they came for us to young could see. Each life somehow touched by your generosity. The things that you have done, sacrifices made. Amen. I notice on the earth, in heaven now. Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Praise the Lord. And I know up in heaven, you're not supposed to cry. But I'm always sure there were tears in your eyes. Jesus took your hand, stood before the Lord. He said, my child, look around. Hallelujah. For great is your Praise the Lord. Thank you so much, Lord. Patuloy po tayo magpuri sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. I am so glad you came. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. Lord, I'm alive. It was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you for giving to the Lord. I'm alive. It was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. I am so glad you came. Amen. Praise the Lord. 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 Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo, sa mga biyayang laging natatang. God bless you, beloved choir. Pag-ibig ay buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa mapagpapala mo sa mga praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Grabe ang pagdaman ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen.
yan po tanging kayamanan ng mga anak ng Diyos. Tanging may pagmamalaki, mga minamahal, na despite all the trials in life, despite all the fears na ating pong nararamdaman, every time na tayo po nasa banal na gawain at makadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, nagbibigay ang Diyos ng kalakasan. Iba yung kagalakan. At yan po mga minamadahilan kung bakit tayo po nakakapagpatuloy sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat medyo gaul tayo sa oras sa araw po ng linggo ay medyo talagang maiksi talaga yung oras. Amen. At tayo po mga bapulat mga minamahal, muli ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa managawain natin mga Panginoon. Ating beloved viewers, a pleasant afternoon po. At kailangan po magpatuloy mga minamahal. May sa ating pong mga minamahal na mga baguhan na narito ngayon. At kayo po yung magantabay. Yung inyo po napapanood mga minamahal, these are all in the Bible. Lahat ito mga minamahal ating mababasa sa Biblia na sa mga huling araw lalakip ang mga tanda at mga ebidensya sa mga tunay na mananampalataya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeda at sa kanila pong pamilya, which are the blessed members and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga anak, mga maging sa ating pong mga beloved workers, beloved elders, pinasuot po ating beloved Orn Preacher, na Brother Bubuinir, sa kanyang malanak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Bakit kinakailangan magbigay? Amen. Amen. Bakit ba tayo kailangan magbigay ng kasampung bahagi at handog? Akala ko ba libre yan? Alam po niyo mga minamahal, ang pagpapagaling, ang kaligtasan ay wala pong kabayaran. Amen. Amen. At ito pong pagpapkaloob ng ikasampung bahagi, kung makikinig lamang po tayong mainam, hindi po ito bayad. Amen. Ang sabi po dito sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanata 28, talatay 12 hanggang 13. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi po dito mga minamahal, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang iyong buong gawa ng iyong kamay at ikaw ay magpapahiram at sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim. Kung iyong diringgin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. All these promises na ating po napakinggan mga minamahal, sabi, bubuksan Diyos kayamanan sa langit, bibigay ang ulan, amen, bawat hawakan ng iyong kamay ay magiging pagpapala, hindi ka mapapasailalim, di ba, ang buhay parang gulong, sabi nila, minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Pero sabi ng Biblia, mayroong paraan para manatili ka sa ibabaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng talata, mga minamahal sa ating nabasa, sabi diyan, kung iyong diringgin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. Yun po ang mga sikreto, mga minamahal. Amen. Those are the reasons kung bakit ang mga anak ng Diyos sa mga nagpapatotoo, mga minamahal, nakita niyo ang kanilang buhay dati noon sila po hindi pa naglilingkod sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandiyan sabi nila, ang aming bahay dati ay nandiyan parang bubong, yung bubong pag umuulan, tumutulo. Maging sa loob, basa din. Amen. Pero ngayon, pinagpala na kami ng mahal na Panginoon. Amen. Yan po mga minamahal ay hindi yung tao ang itinataas, kundi ang Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dati-dati punong-puno ng karamdaman. Pero noon tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon,
ang kanyang karamdaman, pinagaling na malapay. Nakita niyo yung nagpatuto kanina mga minamahal? Buong pamilya nila nagkaroon ng COVID-19 at sila po mga minamahal in danger sapagkat close contact. Amen? Kapag malapit ka sa isang talagang positive, ibig sabihin yan, magkahalo-halo na yan, magkakasama. Patutungan ng ating mga kapatid nung overnight, magkasama sila, magkatabi sa higaan ng kanyang mahal na mama who is a COVID-19 na infected, mga minamahal. Pero alam po niyo mga minamahal, totoo ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung awitin? Somebody is praying for me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Na merong mga ating mahal na pastor, ang ating pong beloved workers, ang bawat mga kapatiran, mga minamahal, nananalangin upang tayo pong lahat ay pag-ingatan at tayo mga minamahal maging pagpapala sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay talagang gumaganap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon, yung mga pangako na yan na sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ikaw ay magpapahiram at hindi ka hihiram. Amen? Yan po mga minamahal ay mga katotohanan at patotoo mga minamahal na sa bawat buhay ng Kristiyano na sumusunod sa salita ng mahal na Panginoon, ito po'y lumalakip ang mga tandang ito. Amen? Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, sa aklat ng awit, ang kabanata 19, talata 7, sabi niya, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Ang patotoo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga testimonies ninyo po napakinggan kanina mga minamahal, kung paano sila dati-rati, ang kanyang pinagmamalaki, ang kanyang pinag-aralan. Amen? Na talagang accountancy. Amen? Ibig sabihin, hindi papaltos. Dahil pagdating sa theoretical, pagdating sa mga feasibility studies, ay talagang well-analyzed. Kumbaga, mga minamahal. At bawat kanto ng kanyang negosyo supposed to be, alam na niyang kanyang gagawin. But, ang pinagtataka niya, mga minamahal, yung kanyang negosyo pababa ng pababa hanggang sa mabangkarote. Isang napakataas ang pinag-aralan, pero sabi niya, nalaman ko na lamang ang aking sarili, nagtitinda na lamang ako ng tawas para lang mabuhay. Amen? Tinan niyo yung mga minamahal. So, nung sila po mga minamahal, dahil sa kanyang kasambahay na nagsishare, na pumunta ka sa Jesus Miracle Crusade para malutasan yung problema. Amen? At pinagbigyan niya ito, dumalo siya dito mga minamahal. Pagdating niya dito mga minamahal, ang kanyang naramdaman, yung katulad ng pagdaman ng banal na presensya kanina mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, anumang problema meron tayo, kapag nadama mo ang banal na presensya, mawawala ito at magkakapalitan ito ng kagalakan na nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At nung sinubukan niya ang pagbibigay mga minamahal, sa totoo lang, ano magagawa mo? Nagtitinda na nga ng tawas. Amen? Amen? Wala, nung ako mga minamahal, wala na naman akong maipagmalaking pinag-aralan. Amen? Dahil nga, wala na naman silbi. Wala trabaho. Amen? Pero all you have to do is try. Subukan mo lang. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon sa Aklat ng Malakias, tingnan nyo Aklat ng Malakias, ang kabanata ay 3, talata ay 7 hanggang 9. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo na nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mangbo. Ngayon sinasabi, saan kayo manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, kayo'y nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Yung palang hindi natin pagbibigay ng ating kasampung bahagi at mga handog. Ito po mga minamahal ay akala natin, makukunin ng Diyos, ibinigay na nga niya sa akin ito eh. Hindi po yan bayad. Amen. Amen. Ang pagbibigay o pagtatapat na pagbibigay ng ikasampung bahagi at mga handog ay hindi po bayad. Yan po ay pagtupad sa utos ng ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung word na nung salita na nabasa natin noong una?
lahat ng ito ay lalakip sa iyo kung iyong susundin at gagawin ang utos ng mahal na Panginoon. So itong talatang ito, mga minamahal, yung pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, ito'y utos ng mahal na Panginoon. At kapag ating sinunod at ang ating ginawa, yan ang dahilan kung bakit ang ating mga kapatid dati nagtitinda ng tawas, ngayon ibinalik ang kanyang negosyo, pinag-iingatan sila araw-araw. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang inyong napanggingan, mga minamahal, ang ating mga kapatid dati kubo lang ang kanilang bahay, ngayon pinagpala ng lubos. Dati ni bisikleta, hindi makabili. Pero ngayon, may mga sasakyan na sila po'y natamasa ng kaginhawaan sa buhay. Bakit? Sapat na sinunod nila at ginawa ang salita ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong makatanggap nito, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Simple lang, mga minamahal. Tandaan po niyo, mga minamahal, the God that we serve is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Amen? Lahat tayo, ang tangi lang natin gawin is kung anong ginawa ng mga nagpapatutuo, gawin mo rin. Hindi po pwede mga minaasa ka na isang bagay na sana maging katulad din ako ng ganyan, pero hindi mo naman tinutupad o ginagawa yung kanilang mga palatuntunan ginawa na napatunayan at napakinggan mo sa banal na gawain ito, mga minamahal. Ang pagbibigay ng kasampung bahagi at mahandog, sa totoo lang, yan po ay dahilan para tayo magtanggap ng mas maraming pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng talatang 10? Sabi diyan, dalhin mo o nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang dungawan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Take note, subukan ninyo ko ngayon. Amen? Amen? Lahat ng gustong sumubok sa mahal na Panginoon sa bagay na ito, sumigaw ng praise the Lord. Pag tayo susubok, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, ito po'y hindi sa pagsuntok sa hangin. Amen? Sigurado ito, sapagkat ang nagsalita, hindi tao, kundi ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen? Paano kami pagpalain ng mahal na Panginoon kung hindi totoo ang pagbibigay? Amen? Nakita niyo mga minamahal, noon ang bahay namin talagang kubo lang talaga. Abot-abot, kaliwat kamay, ding-ding, ding-ding, ding-ding. Ganun kaliit. Amen? Meron kaming maliit na tindahan noon. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, pati yung aming kapitbahay, bibili lang kami uutang kami ng halo-halo, ayaw na kaming pautangin dahil wala siyang katiwa-tiwala na makakabayad kami ng halo-halo 10 piso. Grabe. Amen? Masakit yun. Sa totoo lang, mga minamahal. Pero lahat yun, sabi namin, no worries. Walang problema. Ang nangako sa atin na pagpapalain tayo ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po kami tumigil, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, ginawa namin ng buong pagtatapat sa ating mahal na Panginoon. At sabi nga, hindi matagal ang Diyos tumugon ng panalangin ng kanyang mga anak. Amen? Inuulit ko, mga minamahal, hindi matagal tumugon ang Diyos sa panalangin ng kanyang mga anak. Sa totoo lang, bago pa natin banggitin ang ating panalangin, alam na yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang kailangan lang, katapatan. Amen? Amen? Ibig sabihin ng katapatan, mga minamahal, with or without the eyes of people looking at you, ginaganap mo pa rin ang pagtatapat ng pagbibigay ng ikasampung bahagi, mga handog mo. Ginaganap mo pa rin ang pamumuhay na may kabanalan. Ginaganap mo pa rin ang pagiging Kristiyano, maski na walang nakakakita sa iyo. Sapagkat ang mahirap, mga minamahal, yung sinasabing hindi tapat, kapag wala na nakakakita, ibig sabihin, you are against already. Ginagawa mo na yung pagsuway sa salita ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi, number one dito, ay katapatan. Amen? Amen? Sapagkat bawat ginagawa mo, hindi man ito makita na tao, alam mo na mahal na Panginoon, parating nakatingin sa iyo. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord.
Kaya nga mga minamasabi ng aklat ng awit, ang Kabanata 101, talata 6, ang sabi diyan, ang mga mata ko'y itititig ko sa mga tapat sa lupain upang sila'y makatahan na kasama ko, siya na lumalakad sa sakdal na daan, siya'y mangangasiwa sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung malakas na palakpak para sa Diyos ng buhay. Amen? Ano ba yung ikasampung bahagi, Tandog? Ay ikasampung bahagi, mga minamahal, ang tawag dyan yung tithes. Amen? Even the time of Abraham, even the time of lahat ng yung mga nauna mga Kristiyano, even the time ng mga apostol, at hanggang sa ngayon, mga minamahal, ay ginaganap ang pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. Yan po mga minamahal ay hindi lamang sariling doktrina ng Jesus Miracle Crusade. Yan po mga minamahal ay minanang aral. Amen? Tuloy-tuloy na aral ng True Church of the Living God. Kaya nga tayo pinagpalang lubos eh. Amen? Amen? Kaya tayo pinagpalang lubos sapagkat dala-dala natin ang mga aral na mahal na Panginoong Yesus. At yun ang itinuro sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista, Weldy Estrada Almeda. Lahat ng kanyang mga mangaral. Sa lahat ng sumunod, pinagpala lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At siyempre, sa mga nagdadalawang isip, huwag yung tanungin ang mahal na Panginoon. Siyempre, hindi tayo gumaganap. Hindi tayo sumusunod. Amen. Pero sabi nga, kung gusto mo ng pagpapala, hindi mo kailanman mapasisinungalingan ang mahal na Panginoon. Talastas niya ang laman ng iyong puso. You can never trick God. Amen? Amen? Hindi mo pwedeng dayain na mahal na Panginoon. Alam na alam niya ang laman ng iyong puso. Pag nandyan yung tinatawag na katapatan, tandaan niyo mga minamahal, hindi sa dami ng pera ang tinitignan ng mahal na Panginoon. Ang tinitignan niya yung katapatan ng iyong puso. Amen? Kapag ang perang dumating sa iyo, mga minamahal, ay 100, ay kasampung bahagi ng dog, yung pinaka-minimum niyan is 20%. Amen? Tithes is 10%. Another 10% ay para sa ating tinatawag na handog. So, pinaka-minimum is 20%. Sa bawat 100, kung 100 na dumating sa iyo, times 0.2 mo lang yan, 20 pesos, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Amen? Kapag 1,000 dumating sa iyong pagpapala, times 0.2, that is 200, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen? So, ang point dyan, mga minamahal, hindi yung 200, hindi yung 20. Amen? Hindi yung 20,000, hindi. Kundi sa bawat pagpapalang dumating sa iyo, kunin mo yung kasampung bahagi at handog. Kung yan ay 10 piso lang, di 10 piso times 0.2, 2 pesos, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. At huwag ka mahihiya. Amen? Dahil yan lang natanggap mo eh. Pero ang tanong, katapatan ba yan? Sigurado bang 10 piso lang ang dumating sa iyo? Sigurado bang 100 lang ang dumating sa iyo? Tandaan po niyo mga minamahal, ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Amen? Amen? At hindi tayo pagkukulangin. At hindi ako naniniwalang sa ibong 1 linggo, 10 piso lang ang ibibigay sa iyo. Dahil sigurado magugutom ka. Amen? Amen? Magkano ang bigas? Magkano ang sabon, shampoo, lahat ng ginagamit natin araw-araw. Kung 10 piso yan, kulang na kulang siyempre. Amen? Sabi ng Biblia, hindi kailanman niya pinagkukulang ang kanyang mga matatapat na anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, dapat lang ang mga anak ng Diyos patuloy na nagtatapat. Whatever blessing naman, huwag mong katakutan yung kung ano, magkano yung utang mo. Huwag mong problemahin yan. Amen? God can do miracles. Can pay that in miraculous way. Ako, may utang ako 50,000 that time, 1992. Amen? May utang ako. Wala nagawa yung aking pinag-aralan pa, ipinagmamalaki ko pagiging inhinyero. Walang trabaho. Walang naibigay mahal ko sa buhay. Amen? Pero nung lumapit ako sa mahal na Panginoon, pumalakpak ako sa Diyos, nagpuri. Sige lang, pinagtatawanan ng mahal na Panginoon. Walang problema. Ang importante, tuloy-tuloy na lang. Bahala ka na sa aking mahal na Panginoon. Nakita ng Diyos ang katapatan. Diyos ang gumawa ng himala na bayaran ng 50,000. Ibig sabihin mga minamahal, in a miraculous way. Wala akong ginawa. Totoo ang Diyos na nangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, kapag ikaw ay susunod sa Diyos,
Hindi ka magsisisi. Dahil alam mong ang iyong sinunod na Diyos ay tapat na Diyos at mapagpalang Diyos. Tayo po natin at dumalangin sa ating malapit, hawakan na po natin yung ating pong may kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Darito ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi. Pangunahan po tayo mga minamahal sa ating pong panalangin sa ating pong pagkakaloob ng kasampung bahagi at mga handog upang ito po ibasa-basa ng ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, ang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na si Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputhandog, mahal na Panginoon, upang ibalik ang iyong pag-aaring handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan. Patuloy mo kami magamit sa pangailangan ng iyong banal na gawain, lalo-lalo na po sa pagpapalaganap ng iyong banal na salita. Kaya basbasan at pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon. Ay iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, ay bubuksan mo isang dungawan sa langit at ihulog mo isang pagpapala na walang sapat silit kalalagyan. Sikliglig at umaapaw, mahal na Panginoon, at sasawayin mo ang lahat ng mananakmal sa aming buhay, mahal na Panigit sa lahat ng kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Kaya kapatuloy mong kausapin, mahal na Panginoon, mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ang pananampalataya, kagalakan sa yugtong ito, mahal na Panginoon, upang lahat ng iyong mga anak tumanggap ng biyaya at habag pag-iingat, pagliligtas mo na iyong pinangako, mahal na Panginoon, at hindi mapasalob ng sumpa, mahal na Panginoon. At pagpalain mo din po ang bawat negosyo, trabaho, iyong pananim ng iyong mga anak. Gawin mo ulo, hindi buntot, mahal na Panginoon. Maging mahawakan ng iyong mga kamay na iyong pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Nang walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imalang kapamaran man. Upang lahat ng iyong mga anak magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatuhan. Ang ibig mo ang lahat ay makalam ng katotohanan at makaligtas mo na pantunay at tunay na magkakaroon ng kapayapaan ng mundong ito, higit sa lahat ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ang lubos mong pagpalaan ang yugtong ito, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon.
Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo, alisto. Amen. Praise the Lord. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin natin pong minamahal mga oral, the beloved ordained preacher, your brother, Buboy Nir. Palakpakan po natin ang ating Malapayno. God bless you, beloved Brother Jones. Let us pray. O budigilan, mapagpala namin Diyos, sumanaming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito, ang aming marubdub at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming ipinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na patuloy pinagkalob sa amin, upang sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa iyo mga anak na karating na maluwalhati, aming beloved visitors. Salamat sa manaunang yugto ng banal na gawaing isinagawa na yung nilangisan. Muli, lalong-lalo na malapay Jesus sa mga patutong aming napapakinggan, ang mapapuring awit, hallelujah, na amin sanang pang nadarama namin, napakatamis na presensya, at sa pagbibigay na may katapatan, lalo kaming lubos na pinagpala. At sa mga sandaling ito, malapay noon, ibig naming maramdaman ka sa mga salita naming mapag-aaralan. Ngunit kami munang lahat na narito ay nagluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Dahil maaaring mga sanhi ito na hindi namin maunawaan ang imong pangungusap. Kaya naman linisin mo kami hugasan ng banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin magagawa. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida, amin sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Everybody say, Hallelujah! Praise the Lord! Kabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor, Will Distrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang butihing mga anak, sa kanilang mga apo, mga manugang, sa ating pastoral workers, ating mga beloved elders, na ating kasama sa araw na ito, sa ating banal na pananambahan. Sa inyong lahat mga kapatid, welcome po sa ating mga beloved visitors. Narito po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at ang pinakamataas na papuri at pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang araw na ito, maminamahal, ay napakahalaga sa atin. Amen. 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 At ating pong ako po at ang aking buong pamilya, mga kapwa manggagawa, lahat ating mga katuwang ay taos-puso po na bumabati ng happy birthday po sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Distrada Almeida. At kasabay po ang kanyang minamahal na mga anak, beloved and honorable Minister Will D. James Comon Almeida Jr. Amen. Ng happy birthday. Purihin ang ating Diyos na buhay. Bigyan sila ng mahabang buhay, malakas na pangangatawan. Patuloy mga minamahal na ating ipapanalangin, atin pong isama sa araw-araw nating ginagawa, pagising sa umaga, sa pagtulog sa gabi, mga minamahal, na talagang bangkitin ang kanilang mga pangalan upang patnubayan palagi, ingatan ng ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Praise the Lord. At talagang mabilis ang patak ng orasan. Talagang pasado na 12:30 at di tayo matatapos ng 3:00. Sobra-sobra talaga tayo maminamahal. Dahil pag-araw ng linggo, napakasarap pagpuri sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kunin na po ninyo inyong mga Biblia, mga ballpen at papel. Isulat na ninyo ang mga talata na atin pong babanggitin. Sabi nga ng ating mga ngaral maminamahal, paulit-ulit lang namin binasa ang mga talatang ito, pero pakinggan nating mainam dahil maring review ito para sa atin upang lalo tayong magumigting na maglingkod, magpakainit lalo. Amen. Sa aklat ng Jeremias 3:15 at Jeremiah chapter 1 verse 5,
Atin pong pag-usapan, maminamahal, muli, dahil marami tayong mga kapatiran na ngayon lang na ating nakakasama, hindi naman sabay-sabay tayo naligtas. Amen. Amen. At magandang hapon na rin po sa ating webcast viewers sa Facebook at YouTube. Amen. At ngayon, ang buong Pilipinas, buong mundo, may gawain, maminamahal, ang Jesus Miracle Crusade. Talagang ang aming pong taos-pusong pagbibigay pugay, pagpapasalamat sa araw na ito, na minsanan pang isinilang ang totoong propeta sa ating huli-hulihang panahon. Kaya ang ating pag-usapan, maminamahal, the end time prophet of all nation. Praise the Lord. Kindly, basa sa mga talata na ating binanggit. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kabanata 3 at talata 15. Praise the Lord. Ito pong sinasabi, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. At dito muli sa aklat ng Jeremias, Kabanata 1, talata 5, bago kita inanyuan sa tiyan, ay nakilala kita. At bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Take note, mga minamahal, sa mga baguhan, sa mga kapatiran natin na medyo nakalimot na, medyo hindi na maalala itong dakilang araw na ito na nilikha ng Panginoon, ay nagpaparangal po tayo, nagbibigay pugay sa mga ginamit ng Diyos sa ating mga kaligtasan. Ang sabi nga dito, mga minamahal, sa wikang Ingles, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you knowledge and understanding. At sinabi po dito sa 1:5 ng Jeremias, before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo, maminamahal, binanggit po dito, a prophet unto the nations. Hindi lang sa Pilipinas, maminamahal. Amen. Amen. Grabe ito, maminamahal, dahil gaano tayo kapalad. Hindi sa Amerika, hindi sa India, hindi sa China, hindi sa Russia, sa Japan o anumang lugar, sa Australia, hindi doon ipinanganak ang huling propeta. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, siya ang magiging propeta sa buong mundo. Na gaano kapalad ang Pilipinas, dito ipinanganak sa ating minamahal na bansa na natagurian, naturingang third world country. Ang huling propeta, the end time prophet, maminamahal, na sinabi ng banal na kasulatan. At it's so happy na hindi po sa mga relihiyon na atin pong nakalap dito sa buong Pilipinas, sa buong mundo, may pinili siya, hallelujah, na iglesia, grupo ng mananampalataya, ang The Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dati-rati, maminamahal, hallelujah, dahil ang ating minamahal, kinagalang na pastor, during the time of his calling, bilang pastor, hallelujah, marami siyang napupuntahan na mga iglesia. The Jesus Church, andyan yung apostolic churches. Nung makita, maminamahal, ng ating mahal na pastor, mayroong kakaibang panawagan sa kanya. Mayroon pong kakaibang katawagan sa kanya. Dahil that time, maminamahal, hindi niya alam, dahil isang politician, isang taon na lang, maminamahal, ay makagagraduate na po siya sa kanyang kursong abogasiya. Hindi niya alam, maminamahal, dahil wala siyang ibang ginawa nung nandun siya sa mga kanyang inaatinan ng mga gawain, kundi mag-fasting ng mag-fasting, mag-ayuno ng mag-ayuno. Katunayan, maminamahal, yung kanyang brother-in-law, nagpastor sa apostolic, maminamahal, at doon sila pangsamantala na naka-stay bilang trained worker. Baka sabihin ninyo, maminamahal,
dumaan pala ang ating dearly beloved pastors sa pagiging trained worker. Totoo po ito, maminamahal. Bilang kanyang pamangkin na lumaki sa kanilang likuran. Alam niyo, maminamahal, nagkukwento ang ating mahal na pastor, nagtataka ang kanyang pastor. Bakit araw-araw halos hindi siya makita sa gawain, andun siya sa kwarto, laging nakaluhod, laging nagpupuri, laging nag-aayuno. Ang sabi ng kanyang brother-in-law, ano bang ginagawa ni Wildy? Lagi na lang nakaluhod, lagi na lang nagpapasting, lagi na lang nagpupuri. Isang araw, maminamahal, nangungusap ang mahal na Panginoon sa ating mahal na pastor. Dito po sa aklat ng 2 Timothy. Tandaan ninyo itong mga pangungusap na ito dahil hindi tao ang nangusap, hindi tao ang nag-ordin sa ating mahal na pastor, hindi po siya gumraduate ng Bible School at pinahintulutan ng isang sikta o denominasyon, kundi Diyos ang tumawag sa kanya sa pamamagitan ng talatang ito. Dito po sa aklat ng 2 Timothy, chapter 4, verses 1 up to 5. Kindly, dahan-dahanin po nating basahin ito upang malaman ng ating minamahal mga kapatid, ating minamahal mga bisita, mga datihan ng mga Kristiyano na hindi ninyo alam ang pinagmulan, paano tinawag ang totoong pastor, ang totoong propeta. Nang sabi ng Biblia, hindi lamang siya propeta ng Pilipinas, kundi propeta ng buong mundo. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Basa, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanatay 4, talatay 1 hanggang 5, ito po ang nakasulat. Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka, sumaway ka, mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghilista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Fasting ang ating dearly beloved pastor. Grabing pagkilos ng mahal na Panginoon doon sa kanilang kinalalagyan. Tinawag ang ating dearly beloved assistant pastor. Pinabasa ang talatang ito dahil sinabi ng Diyos, nakiusap ang mahal na Panginoon. Narinig ninyo itong pangungusap na ito. Ito ang kauna-unahang pangungusap ng Diyos sa ating mahal na ibanghilista. Hallelujah! Na siya, hallelujah, ay mangaral, magpahinuhod, hallelujah, magpahalaga, sumawata, ipangaral ang buong katotohanan. Hallelujah! Hindi niya alam, minamahal, saan siya patutungo, ano ang kanyang gagawin. Basta ito ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa kanya. Dinala ang kanyang pamilya. 1, 2, 3 anak pa lamang, maminamahal ating beloved Peach, beloved Ted, and beloved Lala. Dinala sa Orduha. Sa kanila pong isa pang kapatid, maminamahal, na diyan nakatira. At sila, maminamahal, ay gumawa ng grinta at gumawa ng trapal. At doon nagsimulang mangaral, maminamahal, hallelujah, ang ating mahal na ebanghilista. Dahil siya tinawagan ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, itong ating binasang talata na 2 Timothy, chapter 4, verse 1 up to 5. Ito ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa Kanya. Habang siya'y nangaral, maminamahal, nagtataka sila dahil maya-maya bumababa ang Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon sa kanila. Pinangungusapan sila, maminamahal. Nagugulat ang kanilang mga kapitbahay, nagugulat ang kanila pong mga kamag-anakan, maminamahal. Dahil kapag may nakikita ang mahal na pastor na may mga karamdaman, kanya itong pinagpipray, kanya itong ipinanalangin, at nakita nila, maminamahal, ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay lumakad.
Grabe maminamahal ang kapangyarihan. Hindi nila alam maminamahal. Hallelujah, saan galing. Kaya minsan, habang sila ay, hallelujah, nasa gawain, pinagtatawanan ng iba. Hallelujah. Ngunit ang iba maminamahal, talagang naruna yung pangungusap, yung ating mga nararamdaman, mga beloved visitors, na pagpasok mo pa lamang sa gawain, mayroon kang naramdaman na mainit na bagay, malamig na bagay, na tila baga tumatayo yung iyong mga balahibo. Yun pala ang presensya ng mahal na Panginoon. Dahil kapag ang Kristiyano, ang tao ng Diyos ay totoong tinawag ng mahal na Panginoon, hallelujah, Kanya yung sinasamahan ng Kanyang Santong Espiritu. Doon nagsisimula, maminamahal, na mangaral ang ating mahal na pastor. Doon nagsimula ang maliit na gawain ng The Jesus Church dahil mayroon siyang kaibigan diyan sa Antipolo, maminamahal, na isang Amerikano, maminamahal na ebanghelista. The Jesus Church ang dala. Yun muna ang kanyang ginagamit. Grabe maminamahal. Doon ang naranasan, yung inyong nabasa, ating nabasa, magtiis ka. Grabing pagtitiis. Dahil minsan walang maibabayad sa apartment. Walang maibabayad sa kanilang tinitirhan. Wala pang makain, maminamahal. Dahil pinagtatawanan sila. Iniwan niya lahat ang karangyaan. Hallelujah, walang tumutulong sa kanila. At talagang sinisikap na ipangaral ang mabuting balita. Hindi kagaya ngayon, maminamahal. Ang mga mangangaral kapag na-assign na, well-established na yung mga outreaches. Yung mga manggagawa kapag pumasok, marami ng mga kapatiran, hindi na napapabayaan. Sila, maminamahal, narinig ninyo, ang ating mahal na assistant pastor, nagpapadidik, wala nang lalabas. Maminamahal, dahil tuyong-tuyo na. Dahil minsan, naglalakad ang ating mahal na pastor, nangaral ng Ebanghelyo, nagbabahay-bahay, minsan sumasakay ng sasakyan, mula Novaliches hanggang Quiapo, papunta at pabalik. Pag uwi, wala pa ring dala. Minsan dadaan sa palengke, nakita maminamahal ng mga sira-sirang mga tinatapo na ng mga pagkain maminamahal tulad ng mga buto-buto. Yung pong mga pakwan maminamahal na minsan ang ating mahal na assistant pastor nagpapatuto kahit balat ng pakwan kinakain niya na para lamang magkaroon siya maminamahal ng gatas. Ganun ang kanyang paghihirap, ang kanilang paghihirap. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, hinirang kita, tinawag kitang ebanghelista, tinatawag kitang pastor, tinatawag kitang propeta, tinatawag kitang guro, tinatawag kitang apostol. Hallelujah! Mangaral ka sa kapanahunan at di kapanahunan, magtiis ka sa kahirapan. Hindi, not knowing, maminamahal, ano ang kanyang kahinatnan. Nagtiis. Talagang grabe ang mga pagtitiis. Pangungutya, mga loved ones, mga kapitbahay. Hallelujah! Ngunit hindi tumigil ang ating minamahal na ebanghelista na mangaral, magpahalaga sa ebanghelyo hanggang dumating isang pamilya, 2 pamilya, 3 pamilya, at nabuo na ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon unti-unti dyan sa Orduha. Alam niyo, maminamahal, hallelujah, hindi sila makapaniwala dahil ang overnight prayer na ginawa para talagang lalo pang uminit 2 beses. Biyernes at Huwebes, maminamahal. Huwebes at Biyernes, overnight prayer yan. Buong magdamag. Simula pa ng alas 8 ng gabi hanggang alas 7, alas 6 ng umaga ang kanilang overnight prayer. Mayroon pang Miyerkules. Mayroon pang Linggo. Doon nagsimula na ipinakilala ng mahal na Panginoon ang kanyang totoong propeta. Doon nagsimula, hallelujah, ang napakaliit, maminamahal na pinagmulan ng ministeryong ito. Amen. Amen. Napakapalad natin, hindi coincidence, maminamahal. Saan ka nakakakita? Yung kanyang minamahal na anak, kaisa-isang anak na lalaki. Saan ka nakakakita? Saan ka nakakarinig? Kung ano po ang birthday, maminamahal, iisa ang kanilang kapanganakan. June 28. Grabe, maminamahal, oh. Sa dami ng mga anak, puro babae, yung kaisa-isang lalaki, pariho niya ng kaarawan.
Kaya ito maminamahal ay talagang masasabi natin, Diyos ang may takda. Hindi ito gawa-gawa ng ating mga ebangelista para ipakita sa atin, ipakilala sa atin, ipaalam sa atin. Ganun ang Diyos kapag nagpala. Naalala ninyo maminamahal, hindi ako nag-interpret ng sarili kong interpretasyon. Kung paano po yung Papa ng Roma na mag-ascend, galing maminamahal sa papalit-palit ng Papa. Pagkatapos ng isang Papa, papalit isang Papa, same pa rin ang kanilang kapangyarihan. Nung akin pong magbubulay-bulay ako kapag ako'y mag-isa, ang sabi ko, gaano kapalad, maminamahal, ang ating ministeryo. Na pariho ang pangalan, nagkaiba lang ang middle initial, pariho ang kapanganakan, dahil junior, at ngayon maminamahal, sino magkakala? Itong batang ito maminamahal, ating beloved minister Wildy James, beloved folks, nung maliit pa yan maminamalay, wala talagang kahilig-hilig sa gawain. Basta tandun lang siya, nakaupo. Walang kahilig-hilig sa mga instrumento. Walang kahilig-hilig sa ano. Basta tandun siya bilang anak ng pastor, ng assistant pastor. Pero sino nag-akala ngayon, maminamahal? Ito ngayon kumikilos sila. Hallelujah, tuwang-tuwa tayo kapag siya'y makakarating sa ating banal na gawain, marinig ang pangangaral niya. Dahil kung paano siya nilangisan, paano nilangisan ng ating dearly beloved pastor, ganun din ang kanyang minahang kaisa-isang anak na ito. Nang sabi namin, pinipilit namin, mangaral ka, kami nang bahala. Kapag hindi mo na kaya, pag mangaral ka sa pulpito, kami nang susunod sa iyo. Lahat kami maminamahal sa likuran, lagi nagpupus sa kanya. Dahil wala talaga siya gana-gana, hanggang nagkaroon siya ng gana sa instrumento. Grabe maminamahal. Pero ngayon, pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Napakalayo ng mga church anniversaries natin. Hallelujah. Mga i-dedicate na mga churches. Mag-o-open na mga churches, maminamahal, pinipilit niyang makarating. Galing lamang ng Mindanao. Hallelujah. Nandun na naman sa Tugigaraw. Paikot-ikot dito sa buong Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, maminamahal, makarating lamang sa ating banal na gawain. Back to the topic. Ang sabi ng banal na kasulatan, tinawag, pinili ng Diyos ang totoong propeta na may malasakit na magbibigay sa atin ng karunungan, magpapadunong sa atin na lahat ng kanyang ipinapangaral, dapat ang lahat ng mga mananampalataya na hindi na pupunta sa Amerika, hindi na pupunta sa iba't ibang lugar, sa Australia, para hanapin ang propeta ng Diyos. Dahil nandito sa Pilipinas, patuloy tayong ipinanalangin. Kanya nang ipinangaral ang mabuting balita. Nalaman na natin how many years ago, magpo 47 years na po ang ministeryong ito, maminamahal, na patuloy na ipinapangaral sa telebisyon ang totoong ibanghilyo na may kalakip na kapangyarihan nung tayo'y sumampalataya, nung tayo'y maniwala ang ating mga cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, ang lahat ng ating mga karamdaman ay nagsigaling. Hallelujah! Nung kanyang ipinanalangin, television program pa lamang, hanggang ngayon, ang anointing maminamahal, patuloy, hallelujah, ating nararamdaman. Ang sabi ng Biblia, maminamahal, ang propetang ito, ang kanyang ipapadala, nang sabi niya, dito po sa Malakay, chapter 4, verse 5 and 6. Malakay, chapter 4, verse 5 and 6. Basa sa talata. Ito pong sinasabi, narito, aking susuguin sa inyo si Elias na propeta, bago dumating ang dakilang at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon, at kanyang babalikin loob ang puso ng mga ama sa mga anak, at ang puso ng mga anak sa kanilang mga magulang. Baka ako'y dumating at saktan ko ang lupa ng sumpa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng sumusubaybay, na sundan ang ating pinag-aaralan, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, behold, I will send you Elijah, the prophet, before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the father to the children, and the heart of the children to their father, lest I come and smite the earth with a curse. Saan ka nakakakita, maminamahal,
Nung mangaral ang ating mahal na pastor, nagagalit na ang mga magulang ng mga drug addict nilang mga anak. Drug addict ng kanilang mga anak, bakit nag-i-stay na doon sa Villaronet, sa pastoral natin? Mga magnanakaw, mga pusakal na mga mamatay tao, pinaghanap ng batas. Sama-sama kami doon, maminamahal, sa Villaronet, tinawag ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, malalaman ninyo ang propetang ito, ang mga anak nila, ang mga magulang nila, halina na may mga galit sa kanilang mga anak, pagpapanumbalikin ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Ganon din ang mga anak, gaano man ang kanilang mga nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala laban sa kanilang mga magulang, pagbabalikin nila, magmahalan ang ama at ina, ang nanay at ang tatay, ang mga magmamanugang, ang lahat na gusot ng pamilya. Dito lang natin yan matatagpuan sa ating banal na ministeryo. Naalala ko, maminamahal, pinaghahanap ng isang militar, ang isang commander ng NPA. Pinaghahanap, maminamahal, ang isang pusakal na tao, mamamatay tao, matagal nang wanted sa ating pamahalaan. Nung magkita sila sa Amoranto, ang sabi ng militar, maminamahal, dahil pareho na silang nakakilala sa ating mahal na Panginoon, Brad, napakapalad mo. May patong na milyon ang iyong ulo, pero dito tayo nagkita, pareho tayong nahuli ng totoong Diyos, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ginamit ang ating mahal na pastor. Ang sabi ng commander, mamamatay tao. Oo nga po, sir, ang sabi niya, panayang iwas ko sa iyo nung araw, pero ngayon magkakapatid na tayo. Hallelujah, sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Gaano tayo kapalad? Sa Amoranto sila nagkita. Amen. Grabe, maminamahal, ang humble beginning. Hanggang ngayon, maminamahal, binabaliwala ng ating minamahal na mga kababayan, mga Pilipino. Buhat pa sa mga presidente na itinatag mula kay Presidente Marcos hanggang ngayon, maminamahal, kay Presidente Digong. Nakita nila ang mga himala sa ministeryong ito. Nakita nila na may propeta sa Pilipinas. Nakita nila, maminamahal, na may propeta ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na lahat lumalapit, lahat ang kanilang nilalapit, maminamahal, nagkaroon ng kalutasan ng kanilang mga problema. Nagkaroon, maminamahal, halin na kasaganaan ang bansang ito. Pinag-iingatan, maminamahal. Bagamat grabe ang bagyo. Naalala ko, mag-declare ang ating mahal na pastor, maminamahal. Hinamon ang buong mundo, buong Pilipinas, lahat ng mga relihiyon, magpaliksahan kung sino ang nasa katotohanan. At kung sino ang nasa katotohanan, lahat ay susunod. Lahat ay mag-aanib. Lahat ay makiisa sa kanilang mga daladalang relihiyon. Dahil that time, maminamahal, 1992, May, grabe ang drought, grabe ang init, ni isang patak na ulan, wala. Hinamon niya ang napakalaking relihiyon ng nagtuturo, maminamahal, hallelujah, na ang tao ay kinakailangan sumamba sa mga Diyos-Diyosang gawa ng kamay, ng mga ribulto. Hinamon niya, dalhin ninyo lahat, barko-barko, ng mga ribulto sa Lunita. Magkita tayo. Dahil sa meeting, mag-declare ako, uulan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe, maminamahal. Habang naglalagay kami ng giant streamer, dahil palagi ako nakakasama dyan sa buong Metro Manila, minsan 150, minsan 200 streamer, pinaikot namin sa buong Metro Manila to inform the public na mayroong krusada ang Jesus Miracle Crusade sa Luneta. At nahamon ng isang mamamatay tao, kumakain, maminamahal ng abo ng tao. Naalala niyo si Major Nugget, ang kanya pong bus ay umiinom ng dugo ng tao. Amerikano daw, maminamahal, na talagang walang kinatatakutan, pumapatay, akala mo, pumapatay lang ng manok. Ang sabi niya, kapag hindi mangyayari yung sinabi mo, ang sabi niya sa kanyang 45, uubusin ko ang bala dito sa loob ng 45 ko sa katawan mo. Kung hindi uulan, hallelujah, sa meeting.
Hinamon, maminamahal, ang mga NPA. Maminamahal natin mga kababayan. Hallelujah, na may mga karamdaman, may mga problema. Sama-sama doon, pumunta sa Luneta. Pagdating, maminamahal, hallelujah, sa Luneta, napakainit. Terribling init, maminamahal. Sino magakala? Nagtatawa na ang iba. May bumaba na mga grupo ng mga NPA. Si Major Nugget nasa harapan talaga. Sokbit-sokbit yung kanyang 45. Dahil isang salita lang, pag hindi natupad, pag hindi nangyayari, siyang tutupad sa kanyang pagbanta na kanyang pabarilin ang ating mahal na pastor. Hapon, maminamahal, hallelujah, mainit pa rin. Hanggang tinawag na ang Jesus Finest Generation Choir. Habang nag-assemble ang Jesus Finest Generation Choir, maminamahal, hallelujah, laking gulat ng lahat, maminamahal. Dahil unti-unti na, habang umakyat pa lang, habang nagpo-form pa lang, unti-unting nag-form ng mga clouds sa palibot ng Luneta Grandstand. Purihin ang ating Diyos na buhay. At habang umaawit na, maminamahal, ang Jesus Finest Generation Choir, hallelujah, tumayo ang ating mahal na pastor dahil pinayungan na tayo ng napakakapal na ulap. Ang sabi ng ating mahal na pastor, ngayon yung mapatunayan na ang aking Diyos na pinakilala sa inyo, Diyos na buhay. Siya ay Diyos na sa langit. Siya ay Diyos na Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ay totoo. Ngayon sa araw na ito, makita niyo ang kanyang kapangyarihan. Nanalangin ng ating mahal na pastor habang umaawit ang choir, maminamahal, unti-unting pumapatak ang ulan. Habang umaawit ang choir, bubuhos ang napakalakas na ulan. Nanginig ang ating beloved Major Nugget. Ang sabi niya, grabe, saan ka nakakakita na ganito klaseng tao, ganito katapang. At totoo ang kanya mga sinasabi. Pati yung NPA commander, maminamahal, hallelujah, na may karamdaman, hallelujah, nakaredy na ang kanilang mga sandata na paputukin. Pati sila, maminamahal, na frozen at hindi na nakapunta sa silungan. Umulan ng malakas, maminamahal. May karamdaman pa ang commander na ito. Pagkatapos ng ating krusada, sumurinder ang ating beloved Major Nugget, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Napatunayan niya, totoo ang propeta sa ating huling kapanahunan. Ang kanyang mga salita nangyayari. Nagpadala ng mensahe ang commander. Nagpasalamat, sabihin mo kay mahal na pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, salamat dahil pati yung aking karamdaman ay gumaling. Nung ako'y dumalo diyan sa Luneta, sumurinder sila, maminamahal, ang pillar galing mismo sa Quezon Province. Terrible. Ilang bagyo. Saksi tayo, maminamahal. Nung masave ako 1986, kasama kong nasave yung kanyang tiyuhin na abogado, si Tio Tulo. Terrible, maminamahal. Sabi ni Brother Castor Mendez, mahal na pastor, andyan na ang Super Typhoon, signal number 4, signal number 5, dadaan dito sa Metro Manila. Manalangin ka na, mahal na pastor. Ang atin pong wall, doon sa Novaliches, kahit bata lang na mga 9 years old, 8 years old, itulak yung atin pong pulpit, itulak, tiyak, mahuhulog. Pero super typhoon ang dumating. Nandun si Tio Tulo, maminamahal. Ang abogado na atheist, hindi naniwalang may Diyos. Nung tumayo ang ating mahal na pastor, kumilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan habang umaawit ang Jesus Finest Generation Choir. Tumayo ang ating mahal na pastor. Nalangin, sabi ng mahal na pastor, magsisi tayong lahat. Magsisi kayong lahat. Dito ninyo makikita, dito ninyo makikita ang kapangyarihan ng Diyos. Magsisi tayo. Kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Pagkatapos magsisi, habang grabe ang moving ng Holy Spirit, maminamahal, sumigaw ang ating mahal na pastor, bagyo, super typhoon, tumigil ka sa pangalan ni Jesus. Ngayon din, in Jesus' name, sa isang iglap, maminamahal, in a moment, in a twinkling of an eye, pati yung abogado na atheist, hindi naniwalang may Diyos, nagulat, ni alulud, maminamahal, walang tubig na pumatak, natuyo, tumigil ang bagyo. Hallelujah! At nakita, maminamahal, na mga tagapag-asa, ang bagyo
ay umakyat sa itaas. May puwersang humigop sa itaas. Nagulat ang sabi ni Brother Castor Mendez, grabe mahal na pastor, totoo, hallelujah, ang sinasabi mo, nung mag-review ka, hallelujah, may kapangyarihan ang propeta ng Diyos. Sinong nagbago sa atin, maminamahal, kung walang propeta ng Diyos na nangangaral sa atin? Paano tayo makakalam sa katotohanan ng mga katotohanan kung hindi nakarating ang ibanghilyo ng kaligtasan dito? Nakakalungkot ngayon, kinakalimutan na natin ang mga sinasabi ng propeta ng Diyos. Simple lang naman ang kanyang pangungusap sa atin sa hapong ito. Ang sabi ng propeta ng Diyos, kahit anong mangyari, bumabagyo, lumilindol, takluban kayo ng lahar kapag pumuputok na ang mga volcano sa buong Pilipinas, buong mundo. Huwag na huwag kayong mag-absent sa gawain ng mga Panginoon. Dumalo kayo ng Miyerkules, dumalo kayo ng Biyernes, dumalo kayo ng Linggo. Huwag ninyong pabayaan ang pagbibigay ng may katapatan. Mamuhay kayo ng may kabanalan. At ang sabi ng ating mahal na pastor, maminamahal, huwag ninyong kalimutang magsipagpuri sa inyong mga tahanan sa umaga, sa gabi bago kayo matulog, sa umaga bago kayo pupunta sa inyong mga trabaho. Dahil ang mga panalangin natin, maminamahal, panalangin ng inyong mga manggagawa, ang panalangin ng kanyang propeta na how many years ago na kanyang ginagawa, ngayon nakikinabang pa rin ang mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Grabe, maminamahal. Di ako makapaniwala. Malalaman mo ang totoong iglesyang ito dahil hindi lahat ng iglesia ay maririnig natin itong ganitong mga patotoo. Hindi lahat ng iglesia na mayroon doong propeta. Ito lamang iglesyang ito ang pinagpalang lubos. Kaya kayong mga beloved visitors, napakapalad ninyo. Nakasama namin ngayon, malalaman ninyo ng ating minamahal na pastor ang uling propeta na itinalaga ng ating malapainon sa ating kalagitnaan. Dahil lang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal ko, hallelujah, dito po sa aklat ng Episo 4:10 hanggang 12 at unang Korinto 12:27 hanggang 28. Kindly, praise the Lord. Basa. Dito po sa aklat ng Epeso, Kabanata 4, 10 hanggang 12, ito pong sinasabi, ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kanyang mapurpos ang lahat ng mga bagay. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghelista, at ang iba'y pastor at mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Amen! Praise the Lord! Second, or rather, dito po sa 1 Corinthians chapter 12 verse 27 and 28. Aklat ng ikalawang Korinto, kabanata po ay 12, talata po ay 7 hanggang 8. 27 hanggang 28. 27 hanggang 28, ito pong sinasabi, kayo nga ay ang katawan ni Kristo at bawat isa'y sumasamang mga sangkap niya. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia, una-unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala, at iba't ibang mga wika. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal. May nakikita ba natin yan sa ating kinagistang relihiyon? Sa ating pinanggalingan? Lahat po tayo nagiging saksi. Amen? Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, ang kanyang totoong iglesia, nandyan po yung fivefold ministry. Na yung pong fivefold ministry ay maaring nandoon po sa katauhan ng ating mahal na ebanghelista. At ito po, ay mapatunayan natin. Andyan daw yung mga pagtulong, andyan daw yung mga himala, andyan yung mga pagbabago ng buhay ng mga Kristiyano. Amen? Mga pagpapala na ating pinag-uusapan sa tuwing tayo'y nagkakatipon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Ang sabi rito, pinahintulutan ng Diyos, ipinaalam ang mga bagay na ito upang pipirpektuhin ang kanyang mga anak ng Diyos. O ang mga anak, kanyang mga anak. Pipirpektuhin tayo. Pipirpektuhin. So, ang lahat pala ng mga tinuturo ng ating mahal na pastor, na ngayon hinihimay-himay ng kanyang mga mangangaral. Amen. Hanggang ngayon, ipinapangaral natin, ipinapaalam sa atin. Ito palang mga aral na ito ay ating yakapin. Atin pala itong pahalagahan. Amen. Gaano man ito kasakit, kapag tayo tinutuwid, kapag tayo pinapangaralan, gaano man maminamahal ang mga salita na nakakarating sa atin. Dahil itong salitang ito, sabi nga ng 4:12 ng Hebro, na ito po'y katulad ng isang espada na may 2 talim na kapag tutusok sa ating puso, sa kasukasuan ng ating mga buto, ito po'y tatagos. Tanggapin natin, yakapin natin, pahalagahan natin, dahil ito'y nakakabuti sa atin. At ito mismo ang magdadala sa atin doon sa pagiging perpektong mga anak. To perfect the saints, ang sabi ng Biblia. Para perpektuhin tayo. Amen. Amen. Hindi naman tayo sabay-sabay naligtas. Kami ngang nauna, hindi pa rin perpekto. Kayo pa ngayon lang ililigtas ng mahal na Panginoon. Ganun na lamang ang pagmamahal ng Diyos. Kaya naglagay siya ng propeta para mangaral sa atin. Naglagay siya ng pastor para mangaral sa atin. Naglagay siya ng ibanghilista para tayo tawagin. Dahil iba't ibang ating pinanggagalingan. Amen. Ibang-ibang sikta, ibang-ibang paniwala. Ako minamahal, galing ako sa Bible Baptist Church. Believe. Akala ko nung araw, okay na yung makilala ang Diyos, mabautismohan sa tubig sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Yung pala'y mali na bautismo. Amen. Amen. Dahil nung ako'y makarating sa iglesyang ito, para akong baguhan. Kahit nakapag-sit-in ako, nag-aral ako sa Bible School, doon sa Baptist. Pero pagdating dito, natulala ako sa wisdom, understanding, knowledge na tinuro ng kanyang totoong pastor, ng kanyang totoong propeta, ng kanyang totoong ibanghilista, ng kanyang totoong guro, ng kanyang totoong apostol. At hindi ko mapigilan ang aking sarili, maminamahal, that time, dahil ako po ay may karamdamang sipilis. AIDS nung araw, wala nang kalunasan. Kasabay ko yung pinakamagaling na artista diyan na si Pilar Pilapil, na may AIDS din po yan. Na natutunan ko, nalaman ko, na bumibili ng kilo-kilong beef, yung baka na karni, para doon daw yung mga pupunta doon, yung mga mikrobyo ay doon pupunta. Ginastusan. Pero ako maminamahal, lumapit lamang ako sa gawain ng ating mahal na pastor o ng ating mahal na Panginoon. Nakinig lamang ako sa totoong pastor habang nangaral ang ating mahal na pastor. Nagulat ako dahil wala akong pagpipigil, umiiyak, tuloy-tuloy ang aking pag-iyak. Pumunta ako sa harapan. Sa kabila ng tanggap ko na si Kristo na aking tagapagligtas, bakit andun na naman ako sa harapan upang tanggapin ng totohanan ang ating Diyos? Habang nagpatanggap ang ating mahal na pastor, tuloy-tuloy ang luha sa aking mga mata. Nagulat ako, para akong pinaliguan. Hindi ako magpabautismo sa tubig dahil alam ko may bautismo na ako sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ang sabi ng mga manggagawa, maling bautismo yan. Kailangan bautismuhan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ko, show the verse. Nung sinabi nila sa Acts 2:38, lahat ay magsisi, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo upang mapatawad ang kanilang mga kasalanan at tanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Wala na akong magawa, maminamahal. Inaabot kami ng alas 12 ng hating gabi. Pagdating ng alas 12, surrender ako. Nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. After baptism, maminamahal, nakatulog ako. Alas 4 ng madaling araw, umuwi ako sa Angeles dahil may negosyo ako doon. Pagdating sa bahay, sa aking apartment, diretso akong paligo. Pagtingin ko, yung aking underwear na punong-puno ng nana, punong-puno ng dugo, punong-puno, maminamahal, ng kuto, ng lisa. Nagulat ako, malinis na malinis. Nilinis na pala ng mahal na Panginoon. Pinagaling na pala ako ng ating Diyos na buhay. Mula 1986 up to the present. Ganun kabuti ang Diyos na aking nakilala
sa pamamagitan ng pangangaral ng totoong ebanghelista, totoong pastor, totoong guro, totoong apostol. Hallelujah! Ang ating dearly beloved pastor, Wildy Estrada Almeda. Habang ako'y nagpatuloy, maminamahal, hallelujah, nakita ko ang kapangyarihan ng Diyos. Ako mismo nangaral, ang mga bulag nakakakita, ang mga kitungin nilinis. Ang sabi ng ating mahal na pastor, huwag kayong matuwa diyan. Dahil ang sabi ng Biblia, huwag kayong matuwa na ang mga masamang espiritu ay nagsisunod sa inyo. Hallelujah. Luke 10 verse 20. Maminamahal, huwag kayong matuwa ng inyong mga karamdaman ay nagsigaling. Huwag kayong matuwa na kayo'y pinagpalang lubos ngayon. Lubos din yung ikakatuwa ng inyong mga pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay sa kalangitan. Kayo na'y tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Pakibasa yung sinabi kong versikulo at ihanda ang huling versikulo sa Acts chapter 3 verse 22 and 23. Praise the Lord. Pakibasa muna yung aking sinabing talata. Luke chapter 10 verse 20. Dito po sa aklat ng Lucas, Kabanatay 10, talatay 20, ito pong sinasabi, gayon may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Amen. Tingnan niyo mo minamahal. Ang prueba pala at ebidensya na kasama na natin ng Diyos. Totoo ang ipinapangaral sa atin ng totoong ebanghelista, totoong pastor, totoong guro, totoong propeta. Ang sabi diyan, maminamahal, labis nating ikagalak ng ating mga pangalan pagkatapos ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus ay nakasulat na sa langit. Nasa langit ng ating mga pangalan. Tagapagmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating buhay na Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, since 1986 up to the present, nagumpisa kami nung masave ako, maminamahal, itong bilang natin na ito, yung isang bilang, yun ang aking dinatnan. Ibig sabihin, yung isa lang, isang party lang. Ibig sabihin, mas marami pa tayo ngayon. Pero gaano katotoo ang Diyos na tumawag sa kanyang totoong propeta. Ngayon, maminamahal, doble na ang ating bilang, triple na, million times na, dahil Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang ibayong dagat, ang daming mga tinawag ng mahal na Panginoon, dinala sa buong katotohanan dito sa banal na iglesyang ito dahil alam natin totoong propeta ang ating mga ngaral, ang ating mahal na pastor. Kaya ang sabi niya diyan sa huling talata, makinig kayo. Acts chapter 3, verse 22 and 23. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga gawa, Kabanatay 3, ang talatay 22 hanggang 23, ito ang sinasabi, tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyong ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng iyong mga kapatid. Siya ang iyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y nagsasalitain niya. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang iyon ay pupuksang inlubos mula sa gitna ng bayan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yang mga talatang ibinigay ko sa inyo, maminamahal, lahat po yan ay nagpapaalala sa atin. Ang sabi diyan, sa huling panahon, magtitindig ang Diyos ng propeta na kagaya ni Moses, kagaya ni Elias. Ang sabi na kapag hindi mo pinakikinggan ang sinabi ng propeta ng Diyos, kahabag-habag ka sa lahat ng kahabag-habag sa mundong ito. Mabuti pa hindi ka isinilang dahil sayang din lang mga simpleng aral, hindi natin pinakikinggan, hindi natin pinapahalagahan. Amen? Amen? Ang sabi ng ating mahal na pastor, di ba ninyo alam, noon sa Amoranto, sumasakay siya ng kanyang sasakyan, pupunta doon sa kaliwa, tatakbo doon sa kanan, tinitingnan ang mga Kristiyano doon sa grandstand, doon sa ibaba. Ang sabi ng mahal na pastor, bunga ng aking pagpapagal. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa siya. Ang sabi niya, sabihin ninyo sa mga kapatiran, huwag na huwag talaga silang mag-absent. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil rapture will take place during our service. Miyerkules, it's either Miyerkules, Biyernes o Linggo. Magbabalik ang mahal na Panginoon. Kaya sabi ng propeta ng Diyos,
kapag hindi kayo nakikinig dito sa mga pinangangaral namin, binabaliwala ninyo. Yung ibang, sabi nga, namimili na ng mga mangangaral. Amen. Yung iba ng mga mangangaral ang pinakikinggan. Hindi nila alam. Yung ibang mangangaral, gumagaya na lang sa ating banal na ministeryo. Ang ibang mga mangangaral, maminamahal, pati nga ngayon, sa totoo lang. Saan ka nakakita ngayon? Sa Katoliko. Pumapalakpak na sila. Nagtataas ng kamay. Nag-hallelujah, praise the Lord na. O sabihin niyo kung sinungaling. Nakikita natin. Dahil nakikita nila, ang sabi ng mga pastor, you, praise toward the saved. Come unto Jesus. Kayo, ng mga pari na naliligaw ng landas, lumapit kayo sa totoong iglesia. Tanggapin ninyo si Kristo, inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, para magmana kayo ng langit at buhay na walang hanggan. Iniibig ko kayo, sabi ng ating mga pastor, hindi kayo maliligtas dyan. Hallelujah, sa inyong mga kinalalagyan, you pastors. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, ang dami nang napapahamak, ngunit tayo, kahit COVID-19, walang nagagawa. Bakit? Kapag si Kristo ay nandito sa atin, who can be against us? Kapag ang Diyos ay nasa sa atin, we are powerful. Amen! Makapangyarihan ka, makapangyarihan ako, makapangyarihan tayo. Kapag tayo nandito sa buong katotohanan, sa totoong iglesia ng Diyos, makapangyarihan ka, makapangyarihan tayo. Yurakan mo ang mga alakdan. Hallelujah! Walang COVID naman na nagumpay sa inyo. Ultimo mga patotoo, inyong naririnig. Pinag-iingatan tayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Kaya maniwala kayo, magtiwala kayo. Totoo ang inyong kinalalagyan. Totoong propeta ang ating mahal na pastor. Salamat sa Diyos. Hindi ako makapaniwala ang ating dearly beloved Minister Pogs, maminamahal. Simple lang ang mga binibitawang mga salita, pero tagos sa puso, tagos sa utak, tagos sa buto. Bakit? Ang sabi ng Biblia, before the foundation of the world, I have chosen you. Bago pa nilalang ang mundong ito, tinawag ka na. You beloved visitors, how dearest Jesus loves you. Gaano kayo kamahal ng ating mahal na Panginoon. Gusto niya kayong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Gusto niya kayong maging Kristiyanong tunay, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Abang tayo ay tumayo, umawit sa ating mahal na Panginoon. Awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. How big is God? How big is God? How big and wide His vast domain. To try to tell, these lips can only start. He's big enough to roll His mighty universe. It's small enough to live within my heart. Command me strive to cross beyond the rim of space, the cross beyond the distant shining star. The world I'm in, so small within my Master's house. The open sky is but a portion in His yard. Hallelujah. How big is God? How big and wide His vast domain. Hallelujah, hallelujah. To try to tell, His lips can only start. He's big enough to roll His mighty universe, yet small enough to live within my heart. The winter's chill my cause a tiny set to fall. Hallelujah. To lie asleep till walk
behind my summer's ring. The heart grew cold, made a warm and throat with life anew. The Savior's touch will bring the glow again. Hallelujah, hallelujah. How big is God? How big and wide His vast domain. To try to stay the shining star. He's big enough to hold His mighty universe. It's small enough to live within my heart. Second stanza. No man is right to cross beyond the reap of speeds. The cross beyond the distant shining star. This world I'm in, so small within my Master's house. The open sky is but a portion of His yard. Amen, hallelujah, hallelujah. Glory, how big is God, how big and wide His vast domain. To try to tell His lips can only start. He's big enough to roll His mind the universe. It's small enough to live within my heart. Third stanza. The winter chill might cause a tiny set to fall. To lie asleep till woke by summer's rain. The heart grown cold, many warm and drunk with life and you. The Savior's touch will bring the glow again. Hallelujah, hallelujah. How big is God? How big and wide His vast domain. To try to tell His lips can only start. He's big enough to hold His mighty universe. It's small enough to live within my heart. Alam niyo, mga pinamahal, ito mga awiting ito, ang hindi makalimut-limutang mga awitin, pinakapaborito ng ating dearly beloved pastor. Kung inyong nasusundan ang mga liriko na ating inawit, mga minamahal, ganun kalapad ang pagmamahal ng man of God. Kung anong pagmamahal ng Diyos sa atin, ganun din ang pagmamahal ng man of God sa atin. Kaya ang kanyang mga ginintuang aral ay dapat pahalagahan. Dapat huwag pabayaan. Hindi ilalakip ang mga himala, ang mga tanda. Hindi maminamahal natin matutuklasan ang katotohanan ng mga katotohanan. Kung hindi pinangaral ng totoong pastor, totoong ebangelista, totoong propeta sa ministeryong ito. Kahit ang kalitliitang mga detalye ng salita ng Diyos, wala siyang itinatago dahil ganun na lamang kanyang pagmamahal sa atin. Ayaw niyang mapahamak ang tao. Gusto niya maminamahal. Tayong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Yan ang pagkapalad ng ating mga beloved visitors.
Hindi basta-basta ang inyong kinalalagyan, iglesia. Iglesyang tinatayo ng Diyos. Na sinabi ng Biblia, Peter, upon this rock, I'm going to build my church. Even the gates of hell shall not prevail against this church of the living God. Hindi makapanaig kahit ang impyerno, kahit si Satanas, sa mga tunay na mga anak ng Diyos. Hindi biro ang COVID-19, ang dami nang napapahamak. Pero buhay ang Diyos. Napakinggan natin mga patotoo kanina. To prove beyond any shadow of the doubt, ng salita ng Diyos mo minamahal ay totoo. Kayong mga beloved visitors namin, gaano kayong kapapalad. Ilang taon na ipinangaral ng ating mahal na pastor, ngayon lang din narinig ang kanyang mga pangangaral. Alam niyo ba na hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos? Ang sabi ng Biblia sa Juan 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo na kanyang mga tunay na mga anak. Bumanggit ng pagsisisi, tanggapin si Kristo na kanyang Diyos na hari na kanyang buhay. Magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Hindi po relihiyon ang mga pagliligtas ng tao. Hindi po ang pari, hindi ang pastor, hindi ako, hindi ang sino mang tumatayo dito. Si Kristo ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Kaya si Kristo ang tanggapin. May 4 na reglamento ang kaligtasan, maminamahal. Unang-unay pagsisisi. Pangalaway pananampalataya. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Inyong nakita kanina, nanginginig. Yun ang bautismo sa Espiritu Santo. Bago mo matanggap yan, tanggapin si Kristo, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, magsisi sa inyong mga kasalanan, dahil yun ang formula ng Diyos. 4 na reglamento, 4 na kapamaraanan para makakyat ka sa langit. Magsisi ka, pagsisihan mo ang iyong kasalanan, magkaroon ka ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay pagtitiwala sa Diyos, paniniwala na may Diyos. Pananampalataya, maminamahal, ang sabi ng Biblia, kapag walang pananampalataya ang tao, ay hindi niya kinalulugdan. Ako'y naniniwala na mayroon kayong pananampalataya. Dahil nandiyan kayo sa harapan, ipikit ang inyong mga mata, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Salamat sa totoong propeta. Salamat sa iyong pagpapasakit sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa iyong banal na gawain na pakinggan ko ang katotohanan. Narito ako. Sabihin ninyo, maminamahal. Sabihin ninyo, narito ako. Mahal na Panginoong Hesus. Isang makasalanan, labis na nagsisisi sa aking mga nagawa ng mga pagkakamali, mga pagkakasala, buhat nung ako'y maging tao. Sa hapong ito, mahal na Panginoong Hesus, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Tulungan mo akong magbago sa po na aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, dakilang papagpala namin Ama Diyos na kamayarihan sa lahat. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida, narito mga bisita tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila. Ito ang unang araw na kanilang pagkakilala sa iyo, panghawakan mo sila, kahabagan mo sila. Isulat mo kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Huwag mo silang pabayaan. Matuto silang sumunod sa bautismo. Magpahalaga at magpatuloy at bautismohan mo sila ng Santong Espiritu. Ito pong samot dalangin namin sa matamis na mapayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Habang tayo manalangin sa inyong mga pangailangan, damnamin ninyo maminamahal. Banggitin ninyo yung mga pangailangan, walang imposible sa Diyos. Kasama ng ating minamahal na mga kapatiran sa crowd. Tayo manalangin sa lahat ng ating mga nagawang pagkakamali. Magsisi tayo ng makadiyos na pagsisisi upang lahat ng ating mga pangailangan ay matutugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upo dakila papagpala namin Diyos. Ama namin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Jesus. Sa una at dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida, na nikluhod kami
Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, nasambit ng aming mga labi. Ito may sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Linisin mo kami malapay, patawad po. Hugasan mo kami ng banal na dugo, lumagos sa krus ng Kalbaryo. Tulungan mo kami malapay sa aming mga pangailangan. Mahal pa ng mga anak mo na may mga pangailangan, may mga karamdaman. Abutin niyo po ni mapagpalang kamay. Pagalingin mo, lalo ng mga beloved visitors. Hindi namin alam anong kanilang mga pangailangan. Tamnan mo sila ng pananampalataya. Tulungan mo sila na madala pati ang kanilang mahal sa buhay. Manatili, maglilingkod na sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Ito pong samot dalangin namin sa matamis na mapayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ipatong ninyo yung mga kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal. Banggitin ang karamdaman. Anong karamdaman? Cancer, leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, asthma, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, arthritis, sinusitis, lahat ng uri ng mga karamdaman, demonyo ng kahirapan, demonyo lahat ng uri ng mga problema, mga suliranin, mga panlalamig, palulupaypay, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, sakit sa sigmura, cast out, cast out, cast out, complete healing and deliverance I pray right now. We bind you, Satan, cast out, my beloved brethren, in the mighty name of Jesus. Demonyo kahirapan, cast out, my beloved brethren, be healed, complete healing and deliverance I pray right now, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we come the promise just of our prayers in Jesus' name. Patuloy namin dinadalangin, Panginoon, na palusugin, palakasin, pabain pang buhay ng aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, aming beloved Minister Pogs. Tulungan mo, Panginoon, patuloy na mapamalakaya ang mabuting balita, kasangkapanin mo kilang buong pamilya, hallelujah, sa pangalan ng mabuting balita, at may maintain ang banal na iglesia, Luzon, Visayas, Mindanao, ang sibayong dagat, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Taas natin ating dalawang kamay, maminamahal. Tanda ng ating pananampalataya. Lumukso tayo, tumalon. 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Sabay ang pananampalataya dahil nandiyan na sa inyo ang katugunan ng inyong mga dalangin. Magaling na kayo sa inyong mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating malapay. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to your great word, to be praised forever and ever. Uli, mga minamahal, happy birthday po sa ating dearly beloved Evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the beloved Minister Pogs. Happy birthday po. We love you so much po. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus. Narito na po ang ating beloved elder, Brother Alvin, para sa ating mga announcement. Amen, praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo, amen. At sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating napakinggan sa oras na ito, amen. Pinagpala tayong lubos, mga minamahal, lalo na sa mga baguhan, amen. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa announcement, sa kabayang-tulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo, amen. Ako pinagpapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na ako lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang, amen. Ang harin mga hari, Panginoon na Panginoon, isa pagpagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ating din pong pinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, amen. The end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children. Lagi po nating inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, ating pong beloved mama dear, mga beloved elders po na kapiling po natin, beloved pastoral worker, amen. Pinangasiwan nating beloved ordained preacher, Kuya Buberne, katuwang po ang kanilang beloved daughter, ating pong beloved sister, Ate Vice here, sa mga beloved viewers, amen. Ating pong live streaming, YouTube and Facebook, muli sa mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalaking Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Puri po ating pinakamamalaking Jesus at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At muli ay ating binabati ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at beloved Minister Weldy James Almeda Jr. Amen. Ang happy birthday. We love you and God bless you po. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal, sa mga baguhan po, mga minamahal. Amen.
patuloy lamang po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamalapay Kristo. Amen? Upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapay Diyos. Patuloy lang po tayong dumalo, mga minamahal, magdala po tayo ng mga bunga, ating loved ones, mga kaibigan, isama po natin sila sa gawain ng ating pinakamamalapay Diyos. Amen? At narito po mga minamahal ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan, sa tuwing araw ng Miyerkules mga minamahal. Magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado at sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Mga minamahal, amen? At meron pong Bible study sa lugar ng Tibag, mga minamahal, Barangay Tibag, Binitis Residence. Diyon po sa mismong tahanan ng ating beloved elder, beloved brother Romeo Binitis. Mga minamahal sa mga taga-Tibag, mga minamahal, amen? Kayo po inaanyayahan, mga minamahal, amen? Suportahan po natin ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Meron pong lay hands pagkatapos po ng closing prayer sa ating kinaupuan ay magsisi na po tayo dyan, mga minamahal, bago po tayo lumapit dito sa harap, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, huwag po nating kalimutan, idaan po sa information, mga minamahal, para po yan sa ating pong radio program and TV program. Kung meron po tayong mga katanungan, mga minamahal, meron po tayong counseling, mga minamahal. Amen? Sa mga beloved brothers, dito po lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niyo. Amen? At sa mga beloved sisters, mga minamahal, dun po sa kinaroroonan, kinaupuan ng ating beloved sister Ate Vines here, mga minamahal. Amen? At manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? Sa tuwing araw ng Sabado, PTV4, mga minamahal, 11:30 ng gabi, matatapos ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. Amen? At ito po, mga minamahal, kabilin-bilinan ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalaping Jesus, dumalo ka ng 3 beses, mga minamahal. Amen? Yung ating nabasang talata kanina, mga minamahal. Amen? Ang sino mang hindi maniwala sa propeta ng Diyos, mga minamahal, ay pupuksain sa gitna ng bayan. Ito po ay bili ng propeta ng Diyos. Kung nais mong maligtas, magmana ng buhay na walang hanggan, dumalo ka ng 3 times a week, mga minamahal. Amen? At samahan mo pa ng Bible study. Sapagkat the more praising, mga minamahal, more praising, more blessing. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord. Praise the Lord. Tayo na po mga minamahal ay tumayo lahat. At magpasalamat po tayo sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito. Amen. At narito po mga minamahal ang ating beloved brother John Aquino upang tayo po ay pangunahan sa closing prayer upang tayo po ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapang sa ating pong pag-uwi. Amen? Praise God, tayo manalangin sa ating pagtatapos. Praise God. Dakilaw po pala po ng mga Diyos, ang parasala sa Panginoon Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa matagumpay ang gawain. Maraming salamat po sa aming pag-MC, hallelujah, sa aming puring pray, hallelujah, pag-awit ng mga Diyopol Solim Song, na nirayan kumilos ka sa aming kaligitnaan. Maraming salamat po sa matamis sa balang presensya, hallelujah, sa mga buhay na patutuwa at awitin ng mga different choir, simula sa adult choir, children's choir, sa mga singers choir, ng youth choir, praise God, sa finest choir, sa mga nag-aalay po ng mga special number, praise God, ang mga mimers, hallelujah, na nariyan, ginabayan mo kami at muli kang kumili sa kaligtaan. Salamat po, malapay Jesus, sa pagbibigay, malapay Jesus, na dito kami tinuruan, hallelujah, na magtapat, malapay Jesus, na dito kami pinagpapala. Higit pa sa aming mga inasahan, mga pagpapala, sa nangaral yung balang salita, lumangkop sa aming pang-araw-araw ng pamumuhay, na rin pagkain na aming mga nagugutom na kaluluwa, at minsan pa kung paano kami inangatan, pinating mahati sa balgawain. Ganun din po sa aming samantalang paghiwa-hiwalay. Hiwalay mo po sa aming, ngunit yung pag-ibig at
at kapangyarihan na manatili sa amin at muli kaming idako sa araw po ng Wednesday service na rin tagalang kalakasan na nagmumula sa iyo pang mapapurihan ka namin ng lubusan. Hallelujah. Ito ang aming samadalan sa unal pa sa Panginoon Jesus we pray. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.